can't believe it. Padabog na nilagay ko ang bawat report sa lamesa ko ngayon. The meeting has ended and as usual, he was the star of the show. Ano pa nga bang magagawa ko? Di ko na rin maalisin sa kumpanya. And the worst thing about it, he is now moving his company in Paris. Damn it! Mabilis ko lang din kinain na 2 Ferrero na sa purse ko. Nakasanayan ko na to. Ito nagsisilbing calming medicine ko. Ang kumain ng chocolate kapag stress ako sa trabaho. What the hell? Sinadya ba to ni Daddy? Ni Kuya? Nilang lahat? Pinaglalaroan ata nila ako. Dad knew it and they all knew this. That Chase's father is Vince. Kaya sa sobrang inis ko, tinawagan ko na si Daddy ngayon. Ilang ring pa ito bago niya sinagot. Alam na niya siguro kung ano magiging reklamo ko. Dad? Bakit di mo sinabi, Dad? Napamura pa ako sa telepono sa kanya. I know you will be furious, Iha, but I did not accept him because of who he was, to you and to JC. Magaling siya sa negosyo at alam ko magagamit ko siya ng husto. He knows how to build an empire in a quick span. Kaya kinuha ko ang kumpanya nila, Cameron. Sa buong boses si Daddy. Napapikit mata ako at nagkakagulo ng takbo ng puso ko. Ang sarap sumigaw pero nagpipigil ako. Did the two of you meet? Arlene told me that he holds the island project that are property with our Teddy. I sighed heavily. Yes, we did, Dad. And did he see JC? Natahimik ako sa tanong niya. Well, you don't have to tell me because I know what happened there, Iha. I think he probably knew that JC is his son. They have the same features and I would say the same brain. I rolled my eyes while listening to my father. I can't believe that he is giving him credits after all. What's the point of asking me if he already knows the answer? Nakakalokang ama ko. Dad, how long do I have to hold this project? I can't wait to be home. Reklamo ko. Bakit? Why? Is it because of Vince? Don't be, Iha. Where did the business mindset of my darling Cameron? That's very unprofessional. And besides, Iha, you are with Kurt. Let me remind you of that. In the future, JC will soon know and will ask, malalaman at malalaman ng bata ito. At ano, ilalayo mo? Dad, padabog ko. Don't be, anak. I've been through that and it's like living in hell. Alam mo naman siguro nangyari sa akin, hindi ba? Buong boses niya. I swallowed hard while looking at the sky above me. Dad was a secret agent before, and he was on a dangerous mission. Yung katumbas ng buhay mong misyon niya at natalo siya. They fart all want to go home. Ito lang din ang paraan para mabuhay si Lolo at Mommy. He chose to end his life to save the people that he loves the most. Hindi nga niya alam na buntis si Mommy noon kay ate. Then he told us that for the past 4 years of his non-existence, he was looking at Mom and ate from afar. Wala siyang nagawa at di siya pwede magpakita. It is like living in hell while watching your loved ones grow to the thought that you're good as dead, until it was safe for him to return. Tito Ida has to change his identity and everything. He was no longer Lennox One Wilson because he is now Lance Anderson. Dad, Cameron, I know how painful the past was for you, Iya, and probably it is still more painful even now that Chase is involved. As a father, learn to forgive, Cameron. That's the only way you can be free and be happy. Mahal kita, anak. Mahal na mahal ko kayo ni JC. Ikaw pa rin nag-iisang baby ko. Te amo. Papa, I love you too. Always remember that I am proud of you, Iha. Natapos ang pag-uusap namin, mas gumaan ang pakiramdam ko. Dad always have his words and wisdom to me. Every time I heard it from him, it gives me a relaxing feeling, and I always feels better. He was right. In order to be happy, you have to freely forgive the other person. I have to think of JC pero nahihirapan pa rin ako. At hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag sa anak ko. I will not just let everything go on its own accord. The past 2 days of working was like a mess for me. Araw-araw ko nakikita ang pagmumukha niya at naiinis akong lalo sa kanya. He always shows his soft and affectionate spot towards me. Hindi ko kailangan ito dahil nahihirapan lamang din ako. But I never asked for JC at all. Naiintindihan na niya siguro ang lahat. Mas mabuti sana kung hihinto na siya para matapos ang lahat ng gulo. That's what I thought. Maaga ako nakauwi at naabutan ko ba na nagluluto si Yaya. I asked for JC straight away. Nasa rooftop daw ang bata at kasama si Yaya Floor. I took my time and changed myself. Nitong mga nagdaang araw at gabi, panay na ang bonding namin mag-ina. I read him stories before going to bed, and we had our little fun time together. JC loves it, Cameron, although I notice a lot about his dinosaurs which is always with him all the time. Kahit pa sa pagtulog, kasama at kayakap niya ito. Di na nga ito nag-iisa dahil dalawa na sila magkatabi sa kama. Kinuha ko pa ito at tinitigan lang din. May maliit na mensahe naman sa maliit na name tag nito sa gilid. JC, I love you to the moon and back. Dad.
My heart melted in an instant and my guilt is eating me alive. Nilapag ko na ito pabalik sa kama. Nilingon na ang oras dito. It is nearly 5 o'clock and probably JC and Yaya Floor will be back soon. Na makalabas sa kwarto na ihandaran ni Yaya ang lamesa. Tinapos na lang niya ang huling niluluto. I'll go get JC, Yaya. Paalam ko. I was about to shut the front door when I heard her nurses. Ang ingay ng tawa ng anak kong narinig ko ngayon. Bumagsak na ang pangako sa sahig nang makita ko silang dalawa. Nakapiggyback ride na si JC sa ama niya habang nakasunod naman si Yaya Floor sa likod. Pero imbes na magalit, parang natunaw lang ang puso ko sa kanilang dalawa. They are full of giggles and laughter. JC was almost on top of him, climbing around his shoulder. Vince holds JC's hands tightly and I know he is careful not to drop it. Napangiti ako ng konti habang pinagmamasan sa ilang papalapit sa kinatatayuan ko ngayon. Nasa harapan pa ako ng pinto ng condo unit. Are you ready to see what's inside? Sa siglang boso ni Vince sa bata. Yes, Daddy. I am so excited. Si JC sa kanya. Nawala ang ngiti sa labi ko nang marinig ko ang tawag ni JC sa kanya. Daddy? Damn it. How did the two of them both stop when they saw me? Nawala agad ang ngiti sa labi ni Vince nang mapako mga mata niya sa akin. Mommy! Ang boso sa JC. Maingat niyang binaba sa JC mula sa pagkakakarga nito. Tumakbo agad si JC sa akin para yakapin ako. I miss you, Mommy. I miss you too, baby. Did you have fun? Imbes na kay JC ako tumitig ay kay Vince na ako ngayon napatitig ng husto. He is already standing in front of me. Ha! Great! Pati ba naman dito, sinusundan pa niya ako? Sobrang toxic na sa trabaho dahil ang mukha niyang palagi nakikita ko. At hanggang dito pa talaga. Mom, can I just get inside Daddy Vince's house? Napakurap na ako sa harap ng bata. Hindi ko tuloy alam kung ano ang pinagsasabi niya. Hanggang sa tumitig na ako kay Vince ngayon. Cool! We were playing Daddy Dinosaurs and I'm the daddy and he is our baby. Sa lumbing ng ngiti ni Vince sa akin, tumaas ng kilay ko. Napangiwi pa ako sa kanya. I was about to say something but it cuts me off before I could even start a conversation. I live here, just next door to you. Turo ng mga mata niya sa pinto. Nanlaki ang mga mata ko at wala na naman akong iba pang masabi ngayon. Mommy, don't you know that Daddy Vince's house is very cool? And even have a bedroom. I can't wait to see the surprise. Come on, Daddy, open the door. Utos si JC. Sa kanya. Hang on, baby. We will ask Mom's permissions first, okay? Sabay haplos niya sa buhok ni JC at nakatitig lang din siya sa akin. Nagbabalik-balik pantingin ko sa kanilang dalawa at kinabahan na. Until I nodded. In the end, wala rin ako nagawa. Ang hirap naman kasing tanggihan ng damdamin ng bata. Lumawak agad ang ngiti niya at agad na napahawak ng husto kay Vince. Tumanikod silang dalawa at binuksan na ni Vince ang pinto ng kondo niya. I don't know what else to say. Is it right to say that everything is falling into coincidence? At naging kapitbahay ko lang din siya. Nakakaloka. Here comes Nemo, Mommy. Whee! Giggled and laughed while his Nemo plane landed on my back. Nagbabasa kami ng plane story at eto ngayon, nakasakay na siya sa likurang bahagi ko. Oh dear, you're getting heavier, JC. I rolled over and tickled him so hard, and the beautiful giggles he made was like music to my ears. Halos hindi na nga siya makahinga dahil sa pigil at lakas ng tawa, kaya huminto na ako. Hanggang sa kinuha na niyang flush toy dinosaurs niya at tinapat ito sa mukha ko. Ang lakas pa ng tawa niya at panaiba sa akin. Did I win this time? I laugh. The little boy face flushed red and nodded while laughing so hard. Napahiga na ulit ako at agad lang din na yumakap siya sa tiliran ko. I love you, Mom. He pouted his lips. And I love you too. I kissed him back. Nakahiga na ulit ako pabalik at tumingala sa kisame ng kwarto. I feel happy and complete while playing with him. Parang exercise na rin ito dahil nakakapagod nga naman makipaglaro sa kanya sa umagang ito. Akala ko tapos na kami pero tumalon lang ulit siya sa gilid ng kama at pabagsak na humiga sa tabi ko. Here comes Dino! Lapag niya nito sa mukha ko at panay lang din ang tawa. Kumulot na ang noo ko habang pinagmamasan ito. Ito kasi ang isa sa mga dinosaurs na bigay ni Vince sa kanya. Pinasa ko muli ang nakasulat sa name tag. Hindi ko alam kung nabasa na ba ito na JC. Natawa na ako dahil sa panay na kiliti ni JC sa gilid ko. Of all the dinosaurs, Mommy, this one is my favorite. Sabay taasan ito. And why is that, baby? Halik ko sa pisngi niya. Because this one is from Dad in heaven. Napakurap ako at natahimik na. May kung anong kirot ang gumuhit sa puso ko ngayon.
Daddy Vince told me that this one is special because it is really from Dad in heaven. Like for real. Sa lawak ng ngiti ni JC sa akin. I nodded and smiled. At bakit Daddy pa rin ang tawag mo sa kanya? Ang dami na nila. Sa tipid ng ngiti ko. Iniisip ko kasi mas madali na wag niyang tawagin si Vince sa pangalan ng ganito. Aalis din naman kami pagkatapos ng project na pinahawakan sa akin ni Daddy. What's the point of addressing him as his dad? I have no plan in telling him that Vince is actually the real one. Tama na sa akin na si Kurt ang tawagin at kilalanin niyang ama. You have Daddy Kurt and Daddy in heaven. Ang gulo na, diba? Ang dami na nila. Sabay haplos ko sa buhok niya. Napakarap na siya at nag-isip habang nakatitig sa akin. Panay lang din ang titig niya sa dinosaur na nasa kamay niya ngayon. Hindi ba pwedeng Daddy ang tawag ko kay Tito Vince, Mommy? Sa lambing na boses niya. Napailing na ako at bagyang umiti na. Mas niyakap ko na lang anak ko ng husto. I know I am depriving his right to know who he real father is. Ayoko maguluhan pa ang utak niya. Kaya hanggat maaari, maging simple na lang din ang lahat sa kanya. You can call him Dad when playing dinosaurs, but after that you can call him by his name or Tito, and I'm okay with that. Sa buntong hininga ko. Nawala ang ngiti sa labi niya. Tumitig lang din ang husto sa dinosaur na hawak. Mukhang nag-iisip siya at yumakap lang din sa akin ngayon. Naglalaro muna siya ng Lego habang naliligo ako. He is clean and ready and just waiting for me. It's Saturday today and there is no work. Late na nga na magising kaming dalawa at naglalaro pa. Di pa naman sa gutom dahil ininom niya yung gatas kanina. I'm on my normal white short and pink top t-shirt. Ganitong itsura ko sa tuwing walang trabaho. Wala rin kaming planong lumabas ngayon. Ayoko lumabas at mag-shopping dahil sa dami ng tao. Palihim ko pang tinignan ang ginagawa niya. Ngayon ko lang din napansin na ang laki na niya talaga. He is clever at his age. Minsan nga wala nang may turong bawat guru niya. He can speak in 4 different languages and now learning Filipino. He plays with Dad a lot, kaya marami siyang natututunan sa kanya. He is not a kid when it comes to Dad because he thought chasey old stuff. And when it comes to Kurt, iba rin siya. Pero pagdating sa totoong ama niya, na si Vince, isa siyang bata, totoo siya. Hope he will grow a better and understanding person. JC builds his personality figure in different people. He is a boss when it comes to Dad and he is timid when it comes to Kurt. But when it comes to Vince, he is at his own self. Ang ugaling nakikita ko tuwing kasama niya si Vince ay ang ugaling pinaparamdam niya sa akin. Kaya kilala ko kung totoong masayang anak ko at napipilitan lang din. He is an observant type and he can easily adapt around. That's really cool. Ngiti ko habang pinagmamasa ng ginawa niya. It's like an empire. It is an empire, ma'am. I would love to build an empire one day, like how Tito Vince does it and Grandpa. Napalunok na ako. Nagmana nga naman siya sa dalawang matalinong tao sa buhay ko. Si Daddy Vince at si Dad. Damn it. Ba't ba iniisip mo pang walang hiya? Tumayo na ako at pinaganda na sa JC para makakain na kaming dalawa. Late na nga dahil 10:00 na ng umaga. Na makalabas ng kwarto ay ang masarap na amoy agad ng luto ni Aya. Ang naamoy ko mula rito. Everything is clean and when we walk down the hallway, nagkalat kaya rito kanina umaga mga laruan ni JC. Nang lumabas ako para kumuha ng gatas. Good morning. Sa baritonong boses niya. My jaw dropped hard and I couldn't believe it. What the hell is he doing here in my kitchen? Naka-apron na siya at nilapag ang huling niluto nito. That smile on his face is jaw-dropping when he looked at me and then darted his stare to JC. Tito Vince! Patakbo si JC patungo sa kanya. Kinarga agad niya ito at hinalikan pa sa mukha. Hinanap ng mga mata ko si Yaya at kararating lang din, nabitbit ang orange juice. Tumaas na kumunot ang kilay niya. Sa kanya, I thought you forgot, Tito. Si JC. I looked at them again and I'm so confused. What's the big deal here? May hindi yata ako alam na sila lang din ang nakakaalam dito. Why are you here? Ba't ikaw nagluluto? Yaya? Tigas sa tugon ko. Kasi... Don't blame her, Cameron. I promised JC yesterday for this. Tito Vince got defeated by me, Mommy, and he has to make breakfast for me. He giggled. Napahilamas ako sa mukha gamit ang palad ko. Why is he making things hard for my son and for himself? Hindi ba pwedeng lumayo na muna siya sa buhay namin mag-ina? Thinking that JC is here, I can't be furious at all. Ayoko nakikita ng anak ko na galit ko sa totoong ama niya. Dahil alam kong magdududa lamang siya. Come on here, Mommy. Sabay hila ni JC sa kamay ko. He even moved the chair for me to be able to sit down. Naupo agad siya sa harapan ko. Well, Vince, damn it. Hindi ko makuha kung ano tumatapos sa utak ng dalawang to. It's like we're family and I love it. Siglang tugon ni JC. Vince cleared his throat and he stared at me.
Seryosong titig ng mga mata niya at bumabagabag ito sa tibok ng puso ko ngayon. I looked away and drank my juice. Never once in my life did I imagine this would happen. Hindi ito nangyari kay Kurt, dalabala din ang tao. Sana pala ginawa namin to para sa anak ko. Eat plenty, my little bud. Lambing na tago ni Vince kay JC. Siya na mismong naglagay ng pagkain niya sa plato ng bata. Tiningnan ko lamang sila't ang bawat kilos niya. Napatingin si Vince sa sunny side up na itlog na nasa mesa at inilayo niya ito kay JC. Nilagay niya ito sa plato ko. At siya na mismong nagsandok ng kanin ko. Eggs are only for Mommy, JC. You are allergic to eggs. Tipid ng ngiti niya sa bata. Napananok na ako sa dala ng tibok ng puso ko ngayon. How did he know all of this? Umiwas na ako sa titig niya at nagsimula na akong kumain ng tahimik. Thanks, Tito. You made my day complete. Ngiti ni JC sa kanya. Anything for my little boy. Pinaikot ko na mga mata ko na tahimik bago nagsalita. Sinubukan pa ni Vince sa JC at malugod naman na tinanggap ito ng bata. Napansin ko ring tinabi ni JC ang green piece of fried rice niya dahil hindi niya ito gusto. At ganun din ang ginawa ni Vince. Halatang si Yayang gumawa ng fried rice dahil alam niyang pinalalagyan ko talaga ng mixed vegetables ito. Don't you want some eggs? Tipid na tugon ko sa kanya na hindi sa tinititigan. No thanks, I'm allergic to eggs too. Nagangat na ako ng tingin at napalunok na. Mag-ama nga sila. You cannot just barge inside my house, my condo, Vince. Tipid na tugon ko sa kanya. Abala ako sa lamesa dahil sa mga pinipirmahang reports. It's Monday today and as usual I hate Mondays. Ito kasi ang pinakabalang araw para sa akin. Parang naipon ng trabaho simula Sabado at Linggo at naging gabundok na ito sa lamesa ko. Sa isang silid lang din ang lamesa namin dalawa. Noong una nagrereklamo ako kay Kuya dahil hindi kasi ako komportabling nasa isang opisina kami. Mabuti na lang din nasa gilid ng lamesa ni Secretary King. Kuya told me that he can move me to a different room. But I have to extend my stay for 6 months. Ano ko, sira? The hell no. Kaya magtiis na lang ako kaysa sa magtagal ako rito. Tumikim lang siya at hindi ako sinagot. Seryoso rin siya sa trabaho. Ang laki nga ng mesa niya rito at parang billiard table na. Nakailera na ang blueprint na disenyo sa bawat gilid nito. I stared at him purposely because I think he is not listening to me. He loosened up his necktie and itched the scalp on his head. Medyo mahaba ng buhok sa bandang noon niya dahil panay lang ang hawi niya rito. Ganun pa rin naman ang buhok niya. Maliban nga lang sa mas naging formal na ito, ay bagay na sa buong tindig niya. The naughty look, expressive eyes, pointy nose, divided chin and thin kissable lips. Damn it! Huminto ko ng titig sa kanya nang marinig ko ang pagtikim niya. Napansin niya siguro ito. Bahala nga siya. If you can't stand me being around with you, you can leave and exchange your table to Trisha. Tumas ng kilay ko at nakagat ko na pang ibabang labi. Uminit lang din ang mukha ko sa inis ngayon. I was waiting for her answer, Vince. Mahirap bang sagutin ang tanong ko? Inis na tugon ko. Cameron, it was for JC. And I'm sorry if I haven't told you ahead of time. Don't worry, next time I will let you know. Sa baba ng boses niya. There is no more next time, Vince. Kaya huwag mo nang paasahin pambata. Napatiimbagang siya at umiwas na ako ng titig sa kanya. Bililisan ko ang ginawang pirma sa bawat papeles na nandito. I cannot wait to get away from here and away from him. Masisira lang buong araw ko. Sira na pala to. Dinig kong pag-atrasin niya sa swivel chair at ang pagtayo. He walks toward the small staff kitchen and stretched his body. I looked at him like I wish he does not exist. Naningkit ang mga mata ko habang nakatitig sa kanya ng husto. Nang humarap siya at napalingon sa akin, napayuko na agad ako. Binilisan ko ng pirma at nagkunwaring hindi siya nakikita. Damn it, Cameron. Ang tanga mo talaga. Dinig ko ang bawat takbang niya at alam kong palapit na siya sa akin ngayon. The hell I care. Here and cool down a bit. Sabay lagyan niya ng orange juice sa mesa ko. Naupo pa siya sa harapang upuan na meron dito. Ang amoy ng pabango pa niya tuloy ang mas napukaw pa sa tindi ng kaba ko. I remember this scent, and it's his trademark and still he haven't changed it. Tahimik ako at napasan na siya rito. Nilapag ang kamay sa mesa ko at pinatunog gamit ang mga daliri niya. Napatingin patuloy ako sa kamay niya. Ang ingay lang kasi. What are you doing? You are disturbing me. Taas kilay ko sa kanya. Gumuhit lang din ang ngiti sa labi niya at napakong paningin sa panghuling papel na pinirmahan ko ngayon. I swallowed hard and bit my inside tongue. Oo, alam ko. Pirma lang ginagawa ko kumpara sa kanya. Pakialam ko ba? Mas maganda nga dahil napansin mo ko. Tipid na tugon niya. Shut up, Vince, and go back to your work. Saad ko na hindi siya tinitingnan. Cameron, what?
Inis sa tugon ko habang tinititigan siya ngayon. Tinaasan ko siya ng kilay ko. There's a flick of feeling that grows inside me while staring at him. Kung noon galit na galit akong makita siya, kakaiba na ito ngayon. The more I saw him here and with JC, my iron heart started to melt. Nangihina ng galit na puso ko at unti-unti bumibigay ito sa kanya. We stared but then I looked away. His deep brown eyes is so tempting and it's melting. Ang mga mata niya kagaya ng mga mata ni JC. So expressive. Yung tipong nakikita mo sarili mong mundo sa kanya. For JC, mahinang tugon niya. Huminga na ako ng malalim at nagkibit balikat na. It is for JC that I can probably let it go. Okay lang sa akin kung para sa bata. Tumayo na ako, tumayo na rin siya. Inayos ko ng mga papeles sa mesa. Don't give him high hopes, Vince. Huwag mo siyang pasaasin masyado. Baka masaktan lang ang bata. His jaw clenched and his weight shifted. He stared at me deeply. He is my son, Cameron, and this time I will be a father to him. I smirked and shook my head. Akala ko ba tapos na kami sa usaping ito? Hindi pa pala. Wala nang amang bata, Vince. Hindi mo siya anak. Imahinasyon mo lang yan. Sa tindi ng titig ko sa kanya. Tumalikod na siya at sinara lang din ang pinto ng opisina. Binaba niya ang shutter para hindi makita ng mga empleyado sa labas ang loob nito. Napailing ako sa ginawa niya. Kinuha ko ng maliit na bag ko. There's nothing left to do anyway, kaya aalis na ako. But he caught me off guard when he walked towards the door. What are you doing? Let's talk, Cameron. Let's talk nicely, please. Tapos na, Vince. What's left to discuss? Ano pa bang pag-uusapan nating dalawa? He stared at me deeply and then moved away. He grabbed a swivel chair and moves it closer towards me. Nakatayo lang din ako at hindi ko makuha kung anong gusto niya ngayon. Sit down. Hawak niya sa balikat ko para maupo ako rito. Sumunod ako at naupo na. Tinulak na niya ito at para akong bata nakasakay rito. Hanggang sa mahinto ito sa tapat ng lamesa niya. He moved it facing towards him and then he sat down. He opened both of his legs trying to get my legs in between. I swallowed hard. Hindi ako kumpante sa posisyon naming dalawa. When he pulled in my chair closer towards him, my heart pounded more crazily inside me. Nailagay pa niya sa magkabilang hawakan ang mga kamay niya. He bit his lips and mine parted. Ngumiti siya bahagya at kinuha lang din ang iilang papeles na nasa mesa. It is for JC, Cameron. He seriously stares. Kumunot ang noo ko habang binabasa ito. It is his will and testament. Nagsasaad dito na sa JC mapupunta lahat ng mga ari-arian niya at shares ng kumpanya. Napirmahan na niya at legal na nga ito dahil may pirma na ng dalawang attorney at judge pa. It's your copy. The original is sealed on top of secret compartment. Kumunot ang noo ko at binalik ko ito sa kanya. Ibigay mo yan sa magiging anak mo sa mapapangasawa mo. JC is fine without your money, Vince. I'm a Soberano Wilson Anderson. Baka nakakalimutan mo. Seryosong titig niya at napayo kong napailing din. I'm not going to get married nor have kids with anyone. If it's not with you, Cameron. He twinkled his eyes. Wala akong babae, Cameron. I have no one with me and I'm not in a relationship. Taas bagang niya. I smirk when I remember that woman in their house in Siargao. So sino yun? Parausan niya? I rolled my eyes and shook my head. So who's that woman that's in your house in Siargao? Ano siya, parausan mo? Huh, come on, Vince. Hindi na ako nakatiis at nasabi ko rin sa kanya ito. Napatiti siya sa akin ng husto at kinagatang pang ibabang labi niya. She is Mary Shane Garcia, my brother's wife. He smiles. Napako napayo ko na lang din. Asawa pala si Shane ng kapatid niya. Ang akala ko tuloy. Damn it! Why the hell am I bothered? Ano ba, Cameron? Pinilit kong ibalik ang isip ko sa tamang tao. Naging kampante na kasi ako ngayon na parang nalilimutan ko na ang galit ko sa kanya. Mas pinaglapit pa niyang upuan ko sa kanya hanggang sa maramdaman ko na ang pagdami ng hita niya sa tuhod ko ngayon. I held my breath as far as I could. There's not much space in between us and I cleared my throat. I am trying to look away from his stare. JC is my son, Cameron, and I am sorry. Panimula niya. Please let me spend some time with him. Kahit maliit na oras lang para sa anak ko, okay na sa akin. Makita ko lang sa JC na may tamang lahat ng pagkakamali ko. Cameron, baby, please? He deeply stared. Gusto ko sanang umiwas sa titig niya pero hindi ko na magawa. Napatango na ako sa kanya. Hindi ko alam kung ano meron sa isang Vince. Madali niyang mapakalma ang galit ko at kaya niyang patibukin ang puso ko ng ganito. When I get furious and angry, I don't easily get my temper back to normal. Hinayaan ako ni Kurt hanggang sa kumalma ako sa sarili ko.
At saka lang niya ako lalapitan o kakausapin kapag okay na ako. Pero si Vince, iba siya. Mukhang bumaliktad na yata ang mundo naming dalawa. I was once like him before and he was the famous Vince with short temper towards me. But now it's the other way around. I'm sorry, Cameron, he silently whispered. His eyes twinkled and so is mine. It gives a warm feeling inside me and that made my face flush red. Why sorry? Sabay yuko ko. Wala na ako ibang masabi at ito na lang din ang lumabas sa bibig ko. I'm sorry for everything. I'm sorry for all the pain that I inflicted on you. I'm sorry for the bad memories that I've made of the young innocent 17 years old Cameron. I'm sorry because I was so stupid and did not follow my heart. I'm sorry, Cameron. And I'm sorry because I'm still in love with you. Sa ilalim ng titig niya, napakarapakot na maunang luha sa bawat gilid ng mata ko ngayon. Nakakatunaw ang titig niya at mapupungay ang mga mata niya. Why does it always like this when it comes to him? I thought I'm over with him. I thought I am fine and I thought I'm not into him anymore. But it's not the case because here I am, once again feeling the same old feelings deep within. Marain ang hapos ng kamay niya sa labi ko at napapapikit mata na ako. Ramdam ko ang bawat hininga niya. He gently caressed my lips using his thumb and then he kissed me. It creates a spark straight away like it's the first time. My eyes are still shut and I don't want to open my eyes. Ayoko makita ang bawat titig niya dahil mahuhuli lang niya ang damdamin ko. His lips touched mine again and gently, softly making his way inside. I was about to partly open my mouth but then my phone rang. Napatras agad ako at kinapa ang purse ko sa gilid. I looked at who's calling on my phone and it's Kurt. Napatingin ako kay Vince at nabasa niya yung pangalan ni Kurt sa cellphone ko. Nakayokong tiimbag ang siya at umastres na ako. Kumalas sa posisyon naming dalawa. Hello? Babe? Nalilitong tugon ko sabay tumayo. Umayos ng takot, tumikim na rin. Nilingon ko na muna si Vince at nanatili pa rin siya sa posisyon namin. Nakayoko siya at hindi ko natatanaw ang ekspresyon ng mukha niya. Yes, babe? Oo. Lumabas ako at iniwan na siya sa loob ng opisina. Magkaayos na kaya silang dalawa? Kaya na kayang patawarin ni Cameron si Vince? Unti-unti na bang matitipag ang puot sa puso niya? Abangan. Panay ang iwas ko sa bawat titig niya sa akin ngayon. JC is happy eating with us in the table. Pagkatapos sa pag-uusap namin kahapon, naging mas formal na ako sa kanya. Hindi ko na rin maiwasan to dahil magkatabi lang din naman ang kondo naming dalawa. Madaldal si JC sa kondo niya at kasama siya tuwing hapon. Sa akin naman atensyon ng bata sa umaga at gabi. But sometimes a meal time like this, nagkakasama na sila at nauwi na rito ang weekend event sa kondo namin. Like the other weekend, he does the same day for today too. Tito, can we play later on the rooftop? Si JC. Finish all your food first and we can play later, okay? Si Vince sa bata. Nang matapos sa kami, nag-ayos na muna ako. Nauna ko kasing inayusan si JC at nahuhuli na ako. Pero okay lang, ganyan naman talaga. Palaging nahuhuli ang isang ina. Dalawang yaya out for grocery. Listahan lang binigay ko sa kanila at sila nang bahala. After 2 hours of pampering myself in the bathtub, I finished my shower. Marami ako naisip kanina habang kababad sa bathtub. Iniisip ko si JC, si Kurt at si Vince. But one thing is for sure, I should stop this stupid feeling towards him because I have Kurt with me and that's all it matters. Gumawa ako ng snacks para sa kanila at matapos, lumabas na ako para makita ang rooftop. Eksklusibo lang rooftop sa amin dito. May rooftop naman sa kabila at doon ang para sa mga residents ng building na ito. I stopped for a moment when I saw them sitting while building Legos. Sa kadabing swing nilang dalawa at seryosong-seryoso pa. Maingat akong humakbang palapit sa kanila. Inilagay sa bakanting mesa ang pagkain na ginawa ko. Napansin agad ako ni Vince at napalingon siya. I smiled and I did the same way. JC is so serious in a task. Mukhang di na nga ako pinapansin ito kaya lumapit na ako. Wow, ang ganda! Nilingon agad niya ako at ngumiti na. An empire, mommy. Watch out, it's going to be huge. Seryosong tugon niya at nagtawa na ako sa kanya. You're doing really great, son. Tapik balikat ni Vince kay JC. Tumayo agad siya at tumabi sa akin. Tahimik kami, tinitigan lang namin sa JC ngayon sa likod niya. He looked at me and smiled. I looked away and twinkled my eyes. Ito mga nagdaang araw, formal na ang pakikitungo ko sa kanya at hindi na ako nababahala. Gutom ko na ba? I bought some drinks too. Senyas ko sabay ningon sa likod na kung nasa na mesa. Tumingin din siya rito at kay JC na rin. He softly caressed my back and that made my heart pound in a bit.
Hindi ko kasi inaasahan. Ito. Thank you. Tipid na tugon niya. Tumalikod na siya at siya na mismong kumuha nito. Nilapag niya ito sa gilid, sa baba at tumabis siyang muli kay JC. He looked at me again and stood up. What? Ngiti ko sa kanya. Come here. Sabay hila niya sa kamay ko at hawak na rin sa bewang ko. Napalingon na si JC sa aming dalawa at ngumiti na. Come here, mommy, and join us. Nagpaubayan na ako sa kanya at tapo ako sa likod ni JC. Tumabi na rin siya sa akin at binigay ang orange juice ko. Ininom ko na ito. Baby, kumain ka muna. Tugon ko kay JC. Hang on, mommy. I'm nearly done. Malapit na. Seryosong tugon niya. Napailing na ako at bahagyang natawa. Kailan pa ba naging seryoso sa JC ng ganito pagdating sa larong ito? Napatitig na tuloy ako kay Vince, na ngayon nakangiting nakatitig kay JC. Napansin niyang titig ko at nilingon na ako. Yes? He whispered. Since when did you make him so serious like this? I smiled. It is a man's business. Huwag mong guluhin ang utak niya dahil sa competition mo. If he win this, he will get something in return, kaya seryosong bata. Kindat niya. Napakurap na ako. That wink did not happen before at ngayon lang din. Naalala ko tuloy siya ng mga bata pa kaming dalawa. I did all fall for that bloody wink he just made. Nakakaloka. Hey, do you have something tomorrow? Mahinang tanong niya. Napailing ako habang ininom ang orange juice ko. Wala. Bakit? Then, can we all go out for a family date? I swallowed hard and stared at him. A family date? Huh, baliw na nga siya. I shook my head and just went quiet. Ininom ko lang din ng orange juice at mukhang nangangalahati na agad ako nito. Hindi pwede. I whispered back. Why? He whispered again. Don't ask me why. Mahinang tugon ko at senyas sa mga mata ko. Kaya binulong ko lang dahil ayaw ko marinig JC ito. Until he stood up and smiled at the two of us. Mommy, be our judge and please be fair. Si JC sa akin. Napatingin ako sa natapos ng ginawa niyang empire gamit ng Lego. Dalawa ito at halata naman sa ama niyang nasa kabila. Mas mataas ang nagawa ng anak ko at maganda na rin. Bakit ko naman pipili lang sa ama niya? Halatang nagpapatalo lang naman to sa bata. I will vote for your empire, baby. Ngiti ko sa bata. Yes. Napalundag siya. Eat your food now. Sabay kuha ko nito sa gilid. Thanks, Mom. And now, we have to wait for Yaya. Gusto ko rin sila mag-judge, tito. Tingala na JC kay Vince ngayon. Well, your mom chose your design and that for me, you've won. But she's my mom, tito. Mommy always chooses for their babies. He pouted. Bahagyang natawa ako at kinuha ng cellphone ko. I took a photo of what Vince and JC. Nilagyan ko ng caption 1 and 2. Gagawin ko itong voting para sa fair sa dalawa. I forwarded it to Bea and see if she could make it to the group for a quick selection. Ginawa rin agad niya. I told her I need the result in 10 minutes. What are you doing? Si Vince. I'm asking the girls for a voting type. I did upload the photos and they can decide who will be the winner. The results will be out in 10 minutes. He nodded and JC sat down right in front of him. Napangiwi ako. Nakalimutan niya yata na anak kong nandito ako ngayon dahil kay Vince. Ang buong atensyon niya. Yumaka pa siya dito. After 10 minutes, Bea messaged me. Bea, sumali ka na kasi sa group chat namin. I added you already. Accept mo na lang para makita mo resulta. Me. Okay. Sige na nga. When I accepted the invitation, everyone greeted me. Kumpleto naman ang lahat dito until I saw the result and my smile widens. Who won, Mommy? Si JC. It's you. Look. Sabay pakita ko nito sa kanya. Tumakbo agad siya at nagtungo sa trampoline na sa gitna. He is bouncing and laughing at us. Ang saya niya at nanalo siya. Napatayo na kaming dalawa ni Vince at maring pinagmasdan siya. So, what's the price of the winner? I don't know what he wants dahil kung ako nanalo, family date ang hihingin ko sa inyo. Pamewang niya at napabuntong hininga na. Bumaba na si JC sa trampoline at lumapit na sa aming dalawa ngayon. Nakatingala lang din siya at ang lawat pa ng ngiti niya. Now, what do you want? Vince asked him. I want a family out with the two of you. Lambing na boses niya. No, JC. Napailing ako. You can go along with him and Yaya. We'll accompany you, okay? Hindi ako pwede rito. Pisil ko sa ilong niya. Nawala ang ngiti sa mukha niya at umisbid na ito. Yumakap lang din agad ito kay Vince at nagpakarga na. You are so unfair, Mommy. Mahinang tugon niya sa bayakap kay Vince. I still shook my head while staring at Vince. Nagtitigan kaming dalawa at panay lang din ang haplos niya sa likod ng bata.
Nakayakap kasi ito sa kanya ngayon. Napagod din ata kakalaro nilang dalawa. Don't worry, bud. I will find a way, okay? What about the sports car in exchange to your wish? Pabilang tugon ni Vince at napailing lang din sa balikat niya. Hindi rin nagsalita. What about if we go swimming tomorrow after horseback riding? What do you think, Lambing na tugon ni Vince sa bata. Basta ba kasama si mommy? Sad face niya sa akin. Namewang ako tag-isip pa. I felt guilty because I rejected his wishes. Hanggat maaari kasi ayoko malapit masyado kay Vince. Ayoko rin na mas umasa pang bata sa kanya. I don't want any of this, and I don't want his attention to JC at all. Baby, I cut off because my phone rang. I grabbed it and answered straight away. Hi babe, I got the photos. Was it JC and you? I'll vote for number 1. Sa siglang tugon ni Kurt sa kabilang linya. Napawang ang labi ko. Did I send him to him too? Hindi ko yata sinasadyang mapasa ito pati sa kanya. Yes. Baby JC built the number 1. Titig ko kay Vince ngayon at dapat imbagang lamang din siya na nakatitig sa akin. Where is my boy? Can I talk to him? Si Kurt. Tumitig na si JC sa akin. Alam niyang si Kurt ito. Pero imbes ngumiti, umismid lang din at mas yumakap niya sa ama niya. Tinakpan ko ng speaker ng cellphone at mahinang kinausap si JC. JC, it's Daddy Kurt. He wants to talk to you, baby. Lambing na tugon ko. Mas sumigpit kang yakap niya sa leg ni Vince at sinubsob ang mukha sa leg ng ama. It is obvious that he doesn't want to talk to Kurt. Nagtitigan kami ni Vince at bakas ang inis at galit sa mga mata niya. Kaya tumalikod na siya at mukhang mableo sa akin. Oh great, damn it. Sige, magsama kayong dalawa. Total mag-ama nga naman kayo. I'm sorry babe, but JC is not in a good mood. Bukas mo na lang kausapin. Pagodon kasi ang bata sa kakalaro. That's fine babe, I'll call you back tomorrow. I love you. Okay babe, bye. Sabay patay ko sa tawag niya. Huminga ako ng malalim at nilingon ng buong paligid. Wala ang dalawa rito at iniwan na ako mag-isa. I'm sorry na baby. Lambing yakap ko sa kanya. Hindi na niya ako pinansin at tiyakap lang ang dinosaur flush toy. Kinuha na niya ang una at talagay ito sa tagiliran ko. Hindi siya masaya at hindi rin niya ako hinalikan. I tried to read a bedtime story but he refused. You're so unfair, mommy. Mahinang tugon niya. Umuso ako at nalungkot ang puso ko. This is painful for me too. I don't understand why I make it so hard for myself and for my son. If you come to think of it, ako atang bata mag-isip dito at hindi ang anak ko. Ano bang kinatatakot ko? JC only wants a family date for a day. Why can't I say yes to him? Dahil ang totoo natatakot ako. I know to myself that I'm not yet over with Vince. Ayoko umasa pa sa kanya sa ikalawang pagkakataon. Tama na nangyari sa amin noon. And besides, I have Kurt with me now. Hindi ko kayang saktan si Kurt. Inamos ko agad ang palad sa mukha at tinaplos ang likod niya. Hindi pa rin siya natinag at ganun pa rin ang ayos niya. Okay baby, a family date right? Sige, sasama na ako sa dalabas ng Tito Vince mo. Lambing na tugon ko. Agad siyang napalingon sa akin at kumiti na ngayon. The smile on his face was priceless. Kumikinang ang titig niya at abot langit ang ngiti sa mukha. Sure, mommy? Promise? Oo, promise. Tango ko. Yes. Tumayo na agad siya mula sa pagkakahiga at niyakap na ako na mahigpit. Lumawak na ang ngiti ko. I miss these warm, tight hugs. And now that he's giving me his hug, I feel so much complete and happy inside. Para nawalang lahat ng tibok sa puso ko. Dahil masaya si JC at ganon din ang nararamdaman ko. Thank you, mommy. You are the best. Sabay halik niya sa pisngi ko at sa kabilang pisngi na rin. I'm sorry before, baby. Are you not angry anymore? Hawi ko sa bangs niya. Mataas na kasi ito tatatakpan na ang mga mata niya. No, mommy. I'm so happy now. Talo niya at bumaba pa sa kama. Napangiti na ako at sinunod lang din siya ng tingin ngayon. Sinuot na niya ang tsinela sa gilid at mabilis na tumakbo palabas sa kwarto namin dalawa. JC, be careful and please don't run. Pero hindi siya nakinig at mas tumakbo lang din ang mabilis. Tumayo na ako at sinundan na siya ngayon. Ang buong akala ko ay kaya siya magtutungo. Pero hindi. Rinig ko pa ang pagbubukas niya sa malaking pinto. Kaya napatakbo na rin ako. JC, where are you going? Lumabas na siya at mas bilisan ko ng hakbang ko. Nang makalabas ng pinto, tinig kong pagpindot niya sa pen code ng condo unit ni Vince. Nanlaki na ang mga mata ko. The hell? How did he know the passcode? Binibigay ba ni Vince ito sa kanya? Bumukas ito at pumasok na sa loob. JC, come back here. What else is left? I have no choice anyway. So I went inside too.
Tito Vince? Tito! Tawag ni JC sa kanya. Napalingon ako sa buong paligid ng kondo niya at namangha ako sa buong disenyo rito. But what really caught my attention is the huge canvas painting of me? The hell? Paano niya nakuha to? Napangatuloy akong nakatitig dito sa dingding ng hallway niya. This was painted by Dad's friend, Abdul Aziz. Kilalang sikat sa larangan ng pagpapinta sa buong Paris. Likod ko nga lang ito. A naked version of my back showing my half-face feature. I was only 20 years old when I posed for his masterpiece. Dalawa lang ginawa niya rito at nasa bahay namin isa at ito'y naisali sa isang auction bidding. At kung hindi ako nagkakamali, umabot sa malaking halaga nito. It was the highest at that time. May dalawang bidder kasi ang nag-aagawa nito. Naalala ko pa ito at biniro ko pa si Daddy dahil pakiramdam ko siya lang din naman na nagbibid. But the heck? I did not expect this. Tito! Ang boses ng anak ko. Tito, pumayag na si Mommy. We can go on for a family date now. Yay! Si JC sa kanya. Imbes lingunin silang dalawa, hindi ko na nagawa. Dahil natulala pa ako sa nakikita ko ngayon. Hanggang sa rinig ko ng hakbang niya palapit sa akin. At tumabi na. Isn't she pretty? His sensually whispered. I swallowed hard when I felt him and stared at him. Karga na niya si JC ngayon. At tapa ko lang din ang mga mata ko sa kalahating hubad na katawan niya. Nakabalot ng tuwalyang pa ibabang bahagi nito. I can even smell the fresh scent of aftershave from him. Katatapos ng ata niyang maligo, and I hate to admit it, but my eyes started on his muscly body. All of his muscles are at the same place. Naalala ko lang katawan niya noon. Sa ngayon, ang laki na ng pinag-iba nito. Tumikim na siya at napakurap lang din ako. Sabay iwas ang titig sa katawan niya. I darted back my stare to the painting in front of me. Is that you, Mommy? Bosa si JC. Tito? That's Mommy. It's the same painting at home. Turo ni JC dito. Yes, that's Mommy, JC. Isn't she beautiful? Napatitig ako kay Vince ngayon sa talas ng mga mata ko. I shifted my head on the left side, trying to remind him that JC is with us and he has to be careful. Sumenyas din ang mga mata ko sa kanya at pilang umiti sa kanya. Wow, Tito! Do you like my mom? Seryosong titig ni JC sa kanya. Napaubo ko na parang may kumalabit sa puso ko ngayon. I looked at the two of them and they seriously stared at each other. Para nag-uusap ang mga mata nila ng lalaki sa lalaki. Kumunot ng noon ni JC sa kanya at napalulok lang din ang ama niya. I can see that his stance just the way his Adam's apple move. Am I too late to like your mom? Because I really like your mom from the very start. Ngumuso si Vince kay JC. Napatitig lang din ang hustong anak ko sa labi niya. At ngumuso na rin ito. Tito, I wish you are my real dad, but Daddy Kurt will get hurt. Love pa naman niya si Mommy ng husto. Ismid ni JC sa kanya. Tumango na si Vince at tinalikan na si JC sa noo. Huminga ako ng malalim. Gusto ko sana magsalita, pero parang may bumabara na sa lalamunan ko. I can't explain what I am feeling right now. Part of me is in love with him again, and the other part is like ripping me apart. Dahil si Kurt ang naiisip ko. But I can still like and love Mommy, right? Tiimbagang niyang titig sa akin. Napakarap na ako at mas bumilis lang din ang bawat tibok ng puso ko ngayon. I want to have him back, I really do. Pero hindi na pwede. Marami nang masasaktan ng tao at isa na si Kurt dito. Nagbabalik-balik lang ang titig ni JC sa amin dalawa, kaya umiwas na agad ako sa titig kay JC. Come on baby, we have to go back to bed. Sabay hawak ko sa kanya. Mom! Sa lambing na boses niya. Tinitigan na niya ako ng gusto at pati na rin si Vince. Yes baby? Sabay kurap ng mga mata ko. Can the three of us hug before I go to bed? Sabay hawak ng isang kamay niya sa leg ko. Magrereklamo sana ako pero agad lang din niyakap ako ni Vince ngayon. JC is in between us while he's hugging us so tight. I shut my eyes and my heart beats in trouble. I love you, JC. Bulong ni Vince sa tenga niya at tinalikan na niyang noon ito. I love you too, Tito Vince. Mahinang taga na JC sa kanya at yumakap ito sa leg niya. Napakarap ako habang titig na titig si Vince sa akin. Nakayakap pa rin siya sa aming dalawa. Maingat ko nang iniangat ang kamay ko at yumakap na rin sa kanya. And I love you. Sa mahinang bulong niya, sabay halik sa noo ko. Ang gwapo talaga na mag-ama mo. Ang swerte mo sa kanila. Lawak ng ngiti ng isang kahera. Tipid lang akong tumango at nagbayad na. Hindi ko na binilang ko ilang rolyo ng tickets ito. Mukhang isang buong araw kami dito sa game zone. Naglalaro ng baril-barilan ng dalawa habang nautusan akong bumili nito. Ang lakas patuloy ng tawa ng anak ko. Come on, Mommy. Join us. Si JC.
I will, later. I don't like guns. Ngiti ko sa kanila. Naupo ako sa gilid habang pinagmamasdan sila. Wala na yatang mapaglalagyan ng ngiti at saya ko ngayon. Somehow, seeing them like this completes me. It's like we are one big happy family. After 15 minutes, they moved to different games and this time, it is basketball. Nasalang pa ako dahil madali lang naman to. Shot lang naman sa ring ng pabalik-balik. Pero natalo lang ako ni JC. Ang daya tawa ko. Vince hold him higher in order for him to shot the ball better. Kaya nanalo nga naman sila rito. The next one, we moved to the rides. The merry-go-round. It reminds me of my childhood and here we are acting like kids in the park. Nakakatawa kaming tatlo at panay lang din ang haliti ni JC sa amin. Nalilimutan kong lahat ng bagay at tanging si JC at Vince lang naiisip ko ngayon. The next phase, we moved to dancing and singing. As usual, I lost again to them. Naisip ko kung may anak lang kaming babae ngayon, tiyak tatalunin namin dalawa ito. Mommy, you can do better. Come on! Sigaw ni JC. I'll teach Mommy how to make it better. Si Vince sa kanya. Lumapit siya sa akin at kinarga ako. Napahawak tuloy ako sa leg niya at natawa lang din. He is using his strength while carrying me dancing. In fairness, tumatama naman ang bawat hakbang ng paa niya sa dance mat. Wow! Great job, Daddy Vince! Sigaw ni JC sa kanya. I laughed and we laughed and stared. Today is our family fun day and JC can address Kim as Daddy for today. It is JC's rules. No work, no cellphone, just ourselves. Kaya okay lang sa akin to. Naging awkward na tuloy at maingat na niya akong binaba ngayon. Pero nakayakap pa rin ako sa leg niya at ganun din siya sa bewang ko. Okay, let's move. Sabay iwas ko. What's next? Titig ko kay JC. Down the big rides. At nauna na siyang tumakbo. Napatakbo na rin si Vince para sundan ng anak. I hate the roller coaster rides. Ito at ang pinakakinatatakutan ko. Pero dahil may kasama kaming bata, nasa pambata lang kami. Okay na ito dahil kaya ko to, hindi ako takot nito. Maliit lang kasi. Open your eyes, Mommy. Si JC sa akin. Ayoko, nakakatakot. Reklamo ko. Napahigpit lang hawak ko sa hawakan. Nasa gitna namin sa ni Vince at panay lang din ang tawa niya. Tumas ng kilig ko at napangiwi na. Pinagtatawanan na ako ng anak ko. I'll hold Mommy's hand so that she will feel better. Lambing na tugon ni Vince. I rolled my eyes and laughed. Ang corny mo. Si JC na mismo nilagay sa kamay ni Vince sa akin. Hold her tight, Daddy Vince, and never let go. Si JC sa kanya. I won't let go of Mommy, little bud. Never. Matinding titig niya sa akin. I rolled my eyes and laughed, but somehow it feels nice inside me. Mahigpit pang hawak niya sa kamay ko at napahawak na ako ng gusto sa kanya dahil nagsimula nang umangat ito. Napasigaw na sa JC at mas pinikit na aking mga mata. I even hold my own breath and when I felt it stop right at the very top, Mommy, open your eyes. Si JC. Open it, baby. Haplos ng isa pang kamay niya. Namangha ako na makita ang ganda at kabuuan ng lahat ng nandito. Nasa pinakatukto kami ngayon. Bakas man ang kaba dahil sa matinding takot, napilitan nito ng makapagkamangha. Mom was right. There are good things on the top of your fear. It's just that you have to conquer and face it. But then my jaw dropped and I screamed to the fullest when it moves rapidly down. At napasigaw kaming tatlo. Awesome! I love you, JC. Sigaw ko. I love you, Mommy. And I love you, Daddy. Sigaw ni JC. Siya ang huling sumigaw sa aming tatlo at napalingon kami ni JC sa kanya. Napahalakak pa ako ng tawad, ganun din si JC. Nahinto na ito at halos umikot ng ulo ko nang makalabas kami. Ang baliw nga naman. At mabuti na rin dahil nakayanan ko. After a few more rides, we have decided to eat our lunch in the clubhouse range area. Mabuti na lang, malapit lang to dito. Nakareserve na sa amin ang isang pribadong silid. Nag-order na rin kami at kumain. Masayang kain at masayang dalawa. Ang akala ko tapos na kami dahil alas ng hapon. Pero hindi pa pala. Dahil mag-swimming pa raw kami ngayon, pinaghandaan nga naman ito ni Vince. Dahil na-reserve niya ang buong indoor pool sa clubhouse na ito. May ilan naman silang pool sa labas. Pero dalawa lang din ang indoor na nandito. I shook my head because I know that he is taking advantage. Siya lang naman ang CEO ng City Center at ang clubhouse na ito ay isa sa mga branches nila. Wala akong dalang swimsuit, kaya nakatupis ako ngayon. Nasa pool ng dalawa at naglalaro na. Mommy, join us! Si JC. I will, baby. Don't worry. Wala namang ibang tao dito maliban nga lang sa amin ngayon. I looked at them while Vince is teaching him how to swim. Magaling si JC. Alam na niya kung paano lumangoy dahil sa mga swimming lessons siya sa Paris.
Naupo ako sa bandang gilid at tinama lang din ang katamtamang init ng tubig. It is a heated pool and feels nice. Napalingon na si Vince sa akin at nakangating nakatitig sa kabuuan ng katawan ko. Tumaas ng kilay ko sa kanya at napangiti na. He shook his head and JC splashed water all over him. Binabad kong katawan ko sa tubig at lumangoy na palapit sa kanilang dalawa. We played and played so much in the water until I got tired and finished first. Nabalot ang katawan ko sa tuwalya habang naghihintay na matuyo ang pinaka-dryer ko sa in charge. May damit sa JC na extra samantalang ako, wala. Kaya eto taghihintay habang pinagmamasan silang dalawa. After 30 minutes, the staff came in with my dry clothes. Nagpalit din agad ako at nakatayo na pinagmasdan silang dalawa. Nang matapos, naghapunan na kami sa rooftop area. It was a long, fun, awesome, tiring yet meaningful day for all of us. Tahimik pa lang kaming pinagmamasan ng bawat bituin sa langit hanggang sa nakatulog na si JC sa balikat niya. Nasa labas kami ng balkonahin ng kwartong na reserve na para tito ng buong araw hanggang buong gabi ng family date namin. I wished we could do this all the time. Mahinang boses niya. I smiled while looking at the stars in the sky. Napatingin na ako sa kanya at taimtim lang din ang titig niya. JC is sleeping at the other side of his shoulder. Mabigat ba? Ipasok mo na sa loob para makapagpahinga ka na rin. Ngiti ko pero nakatingala ako sa madilim na langit na puno ng mga bituin. It's alright. Gusto ko pa makasama tayo ng matagal. Sabay tingala niya. Mariin niyang hinawakan ng bewang ko gamit ang isang kamay niya. Dahil nakahawak naman ng isa kay Jason ngayon. Napatingin ako sa kanya. Thank you for today. Sa ilalim ng titig niya. Tumango na ako sabay kagat sa pang-ibabang labi ko. Naging seryosong titig ko sa kanya at ganun din siya. There's something in our stare that we cannot say it by word. Kahit pa naman noon na kami pa ay nakakuha ko ng gusto ipahiwatig niya sa titig lamang. At hindi pa rin nagbago ito dahil nababasa ko pa rin ang damdamin niya. Dumampi ng labi niya sa noko at napapikit mata na ako. Matagal ito na halos bumabagabag na sa tibok ng puso ko. I love you, baby. He silently whispered and kissed my forehead again. Namuunang luha sa mga mata ko kahit pa nakapikit ako ngayon. Ramdam ko kasi na wala ng galit sa puso ko. Bumalik ang init at hindi ng pagmamahal na tinago ko sa matagal na panahon. I have forgiven him for 2 reasons. For JC and for myself. Ayoko na maging may langgo sa nakaraan ko. I have to move on and let go. Sana nga lang tama ito. At sana nasabi ko kay JC ang totoo noon. Hindi ko alam kung matatanggap pa ni JC ang totoo ng totoong ama niya ay buhay pa at yakap-yakap siya. I don't want to hurt Kurt. Ayoko. Hindi ko siya kayang saktan dahil siya ng taong naniniwala sa kakayahan ko noon. Pero nalilito na ako ngayon. Cameron. Maamong boses niya at bilis na pintig ng puso ko. I love you, Cameron. Dampi ng halik niya sa labi ko. Napapikit mata na rin ako at tumulo ng luha ko ngayon. I want to feel him while my eyes are shut. I want to express my emotion while my eyes are shut. I want to keep it shut because this is the only way I can only be honest with myself. And yes, I still love him. Mahal ko pa rin siya. Dahan-dahan ko minulat ang mata ko at namasdan ang mas mapupungay na mga mata niya. Napakarap na makailang ulit na beses at bakas ang pamumula ng mga mata niya. He is silently crying while we deeply stare. Hinalikan na niya ako pero madali lamang ito at dampilang din sa labi ko. I love you so much. I love you and JC. I'm willing to give everything for the 2 of you. Sa patak ng luha niya. Napayo ko na ako at napailing na sa kanya. Hindi na tayo pwede, Vince. Pigil na iyak ko. Ayoko magising si JC na natutulog sa balikat niya. I might have loved you and still love you, but we cannot be together anymore. Bilis na pahid ko ng luha sa mata ko. Napunit ng muli ang puso ko ng mamasdan ang bawat butil ng luha sa mga mata niya. He looked away and face down while wiping his own tears. Inintay ko lang na kumulong tubig para sa 2 tiyaan na gagawin ko. Nasa kusina na ako habang hinintay siya. Pinasok na niya si JC sa kwarto. The day was tiring but it's all worth it. Bukas, balik na naman ulit sa totoong ako. 1 linggo na lang din at babalik na kami ng Paris sa JC. No sugar, please. Mahinang tugon niya sa tabi ko. I sighed deeply while making his tea without giving him a glance. Hindi pa rin okay ang puso ko at ramdam ko pa rin ang namumuong tensyon sa amin dalawa. Tahimik siya sa gilid at nakasandal sa kitchen counter. Hindi ko na napansin, nalalagyan ko rin ng asukal lang para sana sa kanya. Oh God! Buntong hininga ko. Napatingin na siya at marin lang din na naiyakap ang likurang bahagi ko. Ramdam ko agad ang dampi ng halik niya sa balikat ko ngayon. Nanghina ng tuhod ko sa ginawa niya at nataranta na ako. I'll do it again. Sabay hakbang ko at iwas na rin. Pero humigpit lang siya sa yakap sa akin
at maring sinubsob ang mukha niya sa aleg ko. It's okay. I don't need it now because I need you more, baby. Mahinang tugon niya. Tumingala na ako, tagsimula na naman ang bilis ng tibok ng puso ko. Vince, hindi nga tayo pwede. Sabay harap ko sa kanya. His eyes are reddish again. I am about to say more but he sealed my lips with his kisses, kissing me lightly, temptingly, over his, making his way inside. The warmth of his mouth seductively rubs against my tongue. It's sweet, it's weakening, and it's melting inside me. Nanghina lang ako sa bawat tulak ng labi niya. Bumigay ng puso ko, tinayaan na siya sa mga sandaling ito. It is rapaciously wild. It's burning with passion and love that has been kept for years. It's like the first time that we kissed when I was 17. Yumakap na ako sa leg niya at binuhat na niya ako para maupo sa countertop table dito sa kusina. Mariin lang din ang bawat haplos niya sa likod ko at maingat ang bawat halik niya sa labi ko. Vince, I whispered in between our kisses and fully wrapped my arms around his nape. He stopped for a moment and we stared. His eyes twinkled. Ang mapupungay na mga mata niya ang nagbukas sa init na nararamdaman ko. I shut my eyes when I felt his gentle caress and his kisses on my nose down to my lips. Mahal kita, Cameron. Mahal na mahal. Sa tindi ng halik niya. I'm not asking you to love me back the way I wanted, but please, wag mo akong iwasan, baby. Kahit konting oras lang, kahit katingin lang ako sa buhay mo, please, baby. Dampi ng halik niya sa tenga ko. He leaned down and brushed his lips against mine. There's no stopping anymore as his mouth explored freely inside me. His tongue thrust deeper inside, tasting every bit of me. I accepted it. I accepted his kisses. Kung ito na magiging huling sandali namin dalawa, ibibigay ko ng sarili ko sa kanya. Vince, habol hininga ko, tindi ng titig niya. There was a yearning ache from deep within that has been kept for years, and it goes more wider by his kisses. Ang bawat haplos niya, ang bawat galaw ng kamay niya sa balat ko, at ang bawat tamis ng labi niya ay nakababaliw sa buong pagkatao ko. I was deeply hurt over the past years, but it was all gone, and the longing was the only thing that remains. I am now hungry for his kisses, needing him in a primitive touch and elemental way that is threatening to snap beyond my control. I don't want to think of anyone tonight, because I want him and only him. When he cupped my butt and pulled me closer, I gasped for an air of surprise. He lifted me and scooped me up. Napahawa ko na mahigpit sa leg niya habang naghahalikan pa kaming dalawa. I can hear him pushing the bedroom door, down inside the dark room. I'm not gonna hold back, baby, he murmured in between his kisses. My eyes widened. Obviously, I'm losing control and I'm out of my mind. Baliw na kung baliw pero wala na ako ibang matinong maisip ngayon. For the second time in my life, I don't give a damn shit to the consequences of unprotected lovemaking. Nangyari na sa amin ito noon at parang mauulit lamang din ito ngayon. Pero imbes itulak siya palayo ay ako pa ang unang humalik ulit sa labi niya. It's not gentle anymore because our kisses are wild and hungry for each other's need. Mabilis nangyaring lahat. Mabilis ang pagtanggal ng bawat damit namin sa isa't isa. He is back on top of me with so much urgency and need. I know it's more than lust because I can feel it and I know that is it love. Oh, Vince. I moaned in pleasure and my body arced at different angles while he freely kissed my neck. Mabilis mo ba ang halik niya hanggang sa magkabilang dibdib ko? His warm hands cupped my bottom, kneading the rounded firmness with the rhythm, and that made me moan for his name. Oh, Vince, I whispered in breathless sigh. I never imagined that this will happen again between us. I miss you. Habol hiningang tugon ko. I miss you so much, baby. Walang araw at gabi nang hindi kita inisip. Hindi ka nawala sa puso ko, baby. Kahit kailan hindi na wala ang pagmamahal ko sa'yo. Sa tindi ng titig niya. I'm sorry for everything, sweetheart. Tamis ng halik niya ulit sa labi ko. Napapikit mata ulit ako at damang bawat haplos ng kamay niya sa buong katawan ko. Nabaliw na ako at mas napapikit ng husto sa kanya. He's driving me out of my mind with so much delicious pleasure that he masterfully gave to me. I clung into him, running my hands all over him, feeling his intense muscles. Parang naukit lang muli ang dating init ng pagmamahal ko sa kanya. My entire being is hungry for his touch. His delicate touch made me arc for more. I moaned for his name again when he massaged them sensually. Before closing his mouth over them, I breathed in deeply, heavily. It's shallow and rapid, and as I wrapped around my legs tightly around his thigh, he knows that I'm seeking sensual relief that arouses inside me so much. Baby, he groaned as he lowered himself down to my belly.
Ang akala ko tapos na siya pero hindi pa pala. At simula pa lamang ito ng mas lalong mainit na tugon ng katawan niya sa katawan ko. Napangiti ako nang maalala ang unang gabi naming dalawa sa maliit na treehouse niya. Uminit lang lalong pisngi ko nang maramdaman ang halik niya. I was shy at first when we did it for the first time, but as the moment passed by, there was never any shyness left between us. I hate to admit it pero nangyari din naman sa amin ni Kurt ito. Pero kakaiba si Vince. He can make me forget everything by his touch. He can make my heart pound for more with his stare. He can make me go crazy with his kisses. He can easily melt my heart and pleasure my needs by taking me to the verge of lovemaking. He is the complete definition of love, hurt, pride, passion, and success in my life. I know I got everything twisted because of the pain that I've been through. Pero mas napatunayan ko lang dun sa sarili ko na maliban kay JC, lahat ginagawa ko para sa sarili ko. Ang akala ko buo na ako dahil may JC na sa buhay ko. Pero hindi pa pala. Dahil eto ako ngayon, kumakapit sa bawat tugon ng pagmamahal niya. Nangihina sa bawat halik niya. At nabubuhay ang puso sa mga binitiwan niyang salita. Vince! I moan in every thrust he made. His entry is a surprise for me. Hindi ako handa pero gustong gusto ko ito mula sa kanya. I widely opened my legs while he's pounding inside me. Kumapit ako ng husto sa kanya at mas diniin pa ang katawan niya sa katawan ko. I closed my eyes and I felt the heat shiver rapidly, traveling inside me. Kahit pa anong pilit na gusto kong abutin ng isip ko, hindi ko na maaabot ito. My body began to melt into the need for his virile strength as he began to move rapidly inside me. Hot ripples of pleasure intensify each time he thrust. It's throbbing. It's aching. I love you, Cameron. Walang iba, baby. Ikaw pa rin. Sa abot pawis at lalim na hininga niya. He kissed me tenderly while our bodies moved in the same rhyme and at the same pace. Oh, baby, my love, he sensually whispers. Oh, Vince, aral ko ng katawan ko sa kanya. Nawala ng lahat ng pag-aalala. Nawala ng lahat ng galit at sakit sa puso. Nawala na. Dahil tayong pagmamahal na lang ang natira sa mga sandaling ito. It is all for desire, passion, and need that joined us into surging force, took us into the vortex of mindless. Suddenly, everything exploded, sending us both into the realm of wondrous pleasure. He collapsed against me, burying his head in my neck, and I hugged him tightly. Our bodies still joined. He did not move and just plunged once more inside me. Napapikit mata na ako at napangiti na nang maramdaman ko ulit ang halik niya sa leg ko. Mahal kita, Vince. Sa habol hiningang tugon ko, habang haplos ang buhok niya. Parang alarm clock ang mga mata ko dahil naimulat ko agad ito. I moved my head to my right side, trying to check what time it is, but I just remembered that we are still there in the hotel. I rolled over to my left and I saw Jace's face, still peacefully sleeping. Good morning. Bulong na tugon niya habang nakatitig sa akin ngayon. Napangiti ako at sumenyas lang din ng flying kiss sa kanya. Nasa gitna namin sa JC mahimbing pang natutulog. Humaplos ang paa niya sa paa ko at napangiti ako habang nakatitig sa kanya. He hugged JC in between and grabbed my hand. Hinawakan niyang kamay ko habang nilalaro ng isang paa niya ang paa ko. I have ordered for breakfast and it will be here soon. Mahinang sabi niya. Akmang kumunot ng noo ko at nilingon lang din ang paligid ng kwarto. Wala ako nakitang orasan man lang, kaya iniisip ko lang na baka lagpas 8:00 na ng umaga. Tumango ako at bahagyang bumangon na. I rolled over on the other side so that I can get out better without disturbing JC at all. I will have my shower first, I whispered to him. He nodded and smiled, sending me his flying kisses. I shook my head and walked away. Ang baliw ng umagang ito, dahil ito agad ang unang bati ko. The worst part of me is my shower routine because I can consume up to 30 minutes. Binilisan ko ng pagligo pero mabit pa rin to ng 20 minutos. Nang matapos tumabas na ako, pero wala nang dalawa sa kama at nakabukas ng kortina ng bintana. Vince probably took Jason to the other toilet because I am still using this one here. I hurriedly brushed my hair and put some toner on my face. Inayos ko ng sarili tinignan ng kabuuan ng salamin. I don't know what it is, but I feel so excited and so happy inside. Morning, baby. Halik ko agad kay JC. Nasa lamesa na siya't kumakain na ng cereals niya. Nakatayo naman si Vince at nagtitimpla ng kape para sa aming dalawa. Umupo na ako sa tabi ng anak ko at nakangiti siyang tinignan ako. You look so happy and fresh, Mom, said JC. Really? Is that a compliment? He nodded and giggled. Hinalikan ko lang din ulit ang pisngi niya. Nilapag na ni Vince ang kape ko at mabilis lang na hinalikan ako sa pisngi. Good morning. Mahinang bulong niya sa tenga ko.
Tumikim na ako't ngumiti. Nilingon ko si JC. Ayoko kasi na makita niyang paghalik ni Vince sa akin. He knows that me and Kurt are in a relationship, as if he sees his Tito Vince is kissing me. That would be awful. So, what do we do today? Si Vince kay JC. Play! Siglang tugon ni JC sa kanya. Baby, we have to go home because Tito Vince have to go to work. Ngumuso na siya at nawala ang ngiti sa labi niya. Napako lang din ang paningin sa serial nito. Don't worry, little bud. I can play with you while mom is working. I can take my whole day off for you today. Si Vince sa kanya. Really, Tito? I love it. It's gonna be fun. Taas ng kamay ni JC sa ere. Napailing na ako, tininom ko ng kape. Nakangiti lang din si Vince sa akin ngayon. Kinindatan pa niya ako. I partly laughed and shook my head. He knows how to get me by just his stare. Ibang klase nga naman si Vince. Nang matapos ang umagahan, inayos ko ng mga gamit naming lahat. We did not bring anything with us except for JC's needs. Nahinto pa kami sa bakery dahil gusto ni JC magpabili ng chocolate cake. Si Vince lang ang lumabas at naiwan kami sa kotse ni JC. Napatingin lamang din ako sa lahat ng nandito sa silid. My phone is not with me and I left it in the condo. Parte kasi ito ng family date namin kahapon na dapat walang istorbo. Panay pa ang titig ni JC sa bintana ng sasakyan habang naghihintay kay Vince. Nang makita niyang lumabas si Vince ng bake shop, agad lang din ngumiti ang bata. Binuksan niya ang pinto sa likod at nilagay sa tabi ni Vince ang cake. Wow! Thank you, Tito. I love this. I know you do. Kaya binili ko rin. Napalingon na ako sa likod. Nasa ikurang bahagi kasi sa JC at nakaupo. Hawak-hawak na niya ngayon ang isang superhero figure toy sa kamay niya. Look, Mommy! Sabay pakita niya nito sa akin. Wow! That's cool! Ngiting tugon niya. Pumasok na si Vince at nasa driver's seat. Pero bago pa naman niya pinaandar ang sasakyan, inabot niya munang bulaklak sa akin. For you! Titig niya. Lihim ako napangiti. I feel all the butterflies in my stomach. Para akong dumaan ulit sa pagiging teenager. Sumenyas lang ako ng thank you at gumuso na siya ng flying kiss sa labi niya. Natawa na ako sabay kagat sa pang-ibabang labi ko. Ang baliw nga naman talaga ng damdamin ko. Nakarating kami sa kondo, bit-bit kong bulaklak at ang cake na binili niya. Dahil karga niya si JC. Naglalaming kasi ito sa kanya at gusto magpakarga. Hinayaan ko na sila, total. Minsan lang naman naglalaming si JC ng ganito. He never do this behavior to Kurt. Seryoso kasi si Kurt at mas formal sa mga bagay-bagay. I don't want to think about tomorrow. I don't want to think about us leaving next week back to Paris. And I don't want to think about Kurt for a moment. Tsaka ko na siya iisipin. Nang matapat sa pindo ng kondo ko, binuksan ko na agad ito. Nagtatawanan pa si Vince at JC dahil kinikiliti niyang bata. Humawak pa siya sa bewang ko at mabilis na humalik sa pisngi ko. Napailing na ako. Hindi naman nakita ni JC ito. Nang bumukas ang pinto at nakapasok kami sa loob, nilapag ko lang din ang cake sa mesa. Surprise! Napako agad ako sa kinatatayan ko at agad napalingon sa harapan. Ang nakangiting mukha ni Kurt ang bumungad sa amin. Kurt? Surprise, babe? Sabay yakap at halik niya sa pisngi ko. Napakurap na ako at napalunok na din. I didn't expect him to be here. Hindi ko inaasahan ito sa kanya. Ngumiti lang din ako at yumakap na rin sa kanya. Napalingon siya kay JC. JC, baby! Daddy Kurt! Agad kumala si JC kay Vince at patakbong patungo sa kamay ni Kurt. I've missed you, JC boy! Higpit na yakap ni Kurt kay JC at binuhat pa niya ito. Napatitig na ako kay Vince na ngayon napakurap na lang din. Tumiimbagang siya habang nakatitig ng husto sa dalawa. Marain lang niyang nilalagay ang dalawang kamay sa bulsa ng pantalon niya at napayuko na. I don't know what expression or feelings he have right now, but I know that he is hurt. Nakikita ko ito sa mga mata niya. Umayos na ng tindig si Kurt at napatitig na kay Vince ngayon. Karga na niya sa JC sa bisig niya. Napatingin pa siya sa akin at napalunok ako. This is Vince, Kurt. Pagpapakilala ko sa dalawa. Tipid na ngumiti si Kurt at unang naglahad ng kamay niya. Kurt, pagpapakilala ko. Nice to finally meet you, Vince. Tinanggap agad ni Vince ito at nagpatiimbag ang nalen din. Nabalot ang katahimikan ng mong paligid. Tumikhim na ako. Okay, I have to go. Pilit nang iti ni Vince kay JC. Hindi na siya tumingin sa akin at tumalikod na. Agad naman kumawala sa JC sa bisig ni Kurt at tinawag ang ama. Tito Vince! Patakbong tugon niya. Lumawak ang ngiti ni Vince at bahagyang napaluhod para yakapin si JC.
Thank you for yesterday, Tito. You've made my wishes into reality. I love you. Sa higpit ng yakap ni JC sa kanya. Parang nahulog ang puso ko sa sahig at hindi ko na ulit mapulot ito. Naramdaman ko na lang ang higpit na hawak ni Kurt sa bewang ko tang dampi ng halik niya sa noo ko. Nakatitig ako ng gusto sa dalawa, habang nakatitig din si Vince ng gusto sa akin. Makailang beses ako napakurap at pigil hininga dahil sa nararamdaman ko ngayon. Bumalik na ng yakap si JC kay Kurt at nagpakarga lang din. Napatitig ulit si Vince sa amin at umimas na ako tumalikod na. Sa bulaklak at cake na ako tumingin at tumakbang patungo sa kusina. Mommy, I want some cake. Si JC sa akin. Okay, baby. Dinig ko ang pagbukas sarado ng pinto. Umalis na siya at mas bumagsak na ang balikat. 2 araw na panay ang titig ko sa kondo niya. I have not seen him out at all. Pero kahapon nakita niya kaming tatlo sa rooftop. JC was playing with Kurt and he was there first. Hinihintay niya ata si JC sa playtime routine nito. Kaso si Kurt ang nakasama ni JC kahapon at hindi si Yaya. Kurt knows that Vince is JC's biological dad. Alam niyang lahat na kwento naman lahat ito ni Cameron sa kanya. Hindi siya nagtatanong sa akin at tahimik lang din. I was sorry because I did not read all his messages. Naiwan at nakapatay kasi yung cellphone ko nung araw na yon. Akala ko hindi na siya pupunta rito sa Pinas dahil kinansala niya ito dahil sa busy ng trabaho niya. Pero eto siya ngayon. Naglalaro sila na JC dito sa rooftop ground. I know Dad and Mom will be coming tomorrow night for the finalization of the business tie-up. Pero malalang kulang ni Daddy at masisimulan na ang construction ng bagong kumpanya sa Paris. Si Vince ang main CEO nito. I was about to ask him before about this project but I forgot it's Friday today and it's the panel stockholders meeting. Panghuli na ito tumahabol na si Kuya. Kaninang umaga sila nakarating kasama sina Mommy and Daddy at hindi ko pa sila nakita. Dumiretso na kasi ako rito sa opisina. I never even had my breakfast at home and left JC with Kurt. Because they are sleeping, I felt so guilty towards Kurt. Hindi ko makuhang halikan sa pabalik sa bawat tugong halik niya. Kaya imbes na ilaan ng oras para sa kanila, kaya sinusubsub ko na lang sarili sa trabaho. This is the last one, Miss Cameron. Si Mr. King sa akin. Pinirmahan ko ng panghulit, tinitingnan lang din ang bakanting na mesa ni Vince ngayon. On-field na kasi siya kaya madalas, hindi ko na siya nakikita rito sa loob ng opisina. Si Vince, nakabalik na ba? Nasa kabilang opisina na, Miss Cameron. Kausap ang daddy at kuya mo. Ah, okay. Salamat. Binigay ko ng lahat at malinis na ang mesa ko. Wala na akong gagawin at ang tanging meeting na lamang din ang natira. Pagkatapos ito, tapos na ako sa kumpanya at babalik na kami ni JC sa Makalawa, sa Paris. Lumabas ako at hinanap lang din sila. I heard them talking and laughing in the other room. I knocked on the side door before entering. Bahagya na kasing nakabukas ang pinto, kaya pumasok na rin agad ako. Dad! Yakap ko kay Daddy at halik na rin sa pisngi. Look at you! Pumayat ka ata. Masyado bang mabigat ang trabahong iniwan ng kuya mo para sa'yo? Si Dad sa akin. No way! Mahinang tawa ni kuya sa likod ko. Ang arte mo ha? Sabi niya. Patapos na rin siya, tumayo na. I will see you tonight at the top. Si Daddy sa akin. Tumungo na ako at kumiti sa kanya. Binigay na niya kay kuya mga papeles na napirmahan niya. Here, and welcome to the family business, son. Tapik ni Daddy sa balikat ni Vince. Thank you, sir. I'll see you all tonight at the top, okay? And you too. Pag-iimbita niya kay Vince, sabay na silang lumabas si kuya. Sa meeting na siguro ang tungo nila at susunod na rin ako. Pero bago pa naman iyon, napatitig na ako kay Vince ngayon ng gusto. Lumundog na ang puso ko nang hinawakan niyang palapulsuhan ko. Napatingin na ako dito, tinignan sila Daddy at kuya. Malayo na sila sa amin. Baby? Sabay hila niya sa katawan ko. Napasandal na ako sa kanya at napatago kaming dalawa sa likod ng pinto. He hugged me so tight that I can almost forget myself. I've missed you, baby. Mahinang bulong niya. Imbes tumitig, ay ang may natutugon ng halik niyang dumampi sa labi ko. His mouth sick in for a warm caress. I partly open and freely accepted his kisses. I know I am being reckless again but I can say no to this. Ibang tumatakbo sa isip ko. Si Kurt ito. Pero ibang sinisigaw ng puso ko ngayon. Si Vince. Yumakap ako sa leg niya at mas nagpatianod na sa bawat tugon ng halik niya. My heart pounded so much because of the feeling that was kept inside me. After what happened to us that night, I have decided to shut my doors again for him. I chose Vince for the same reason as Jace's feeling. Ang akala ko madali lang, pero unang araw pa lang siya nang hinahanap ng mga mata at isip ko.
I am so lost that I could no longer function. Lutang palagi ang utak ko, kaya madalas sa trabaho ko na binibigay ang lahat ng atensyon ko. 3 araw pa lang yun. 3 araw pa lang. Choose me, baby. Please. It's killing me every time that I saw Kurt with him. Cameron, gusto kong kunin ang anak ko pero gusto ko kasali ka. Abot hiningang tugon niya. Pinikit kong mga mata ko habang hiningang nakatitig sa kanya. I shut my eyes again when I felt him kissing me from my forehead down to my nose and to my lips. Sa bawat halik niya at tugon ko ay parang nakalutang ako sa ulap na kasama siya. But my heart is not at peace. Kahit pa siyang sinisigaw ng puso ko ngayon, hindi ko pa pwedeng saktan ng damdamin ni Kurt. Mababasag lang din ang puso niya. Pumatak ng luha ko at kumalas na ako sa yakap niya. I wipe my tears when we stare and his eyes bloodshot. I moved backwards and shake my head. Cameron, paos na boses niya. Nagtitigan lang kami at ramdam ko ang bigat at sakit sa bawat titig niya. Namuuna ng hustong luha sa mga mata ko habang nakatitig sa kanya. Mahal ko siya. Mahal na mahal. Pero bakit ang hirap sumaya? Bakit ba ang hirap maging masaya? I'm sorry, Vince. I'm really sorry. Talikod ko sa kanya. Mabilis ng hakbang ko at mabilis ko na rin pinatuyo ang mga luha ko. Damn it! Napahinto na ako at mas inayos ng sarili ko. Tumingala muna ako tuminga ng malalim bago pumasok sa loob ng meeting area. Natapos ang meeting at lutang ang isip ko. Walang pumasok sa utak ko dahil kaharap ko ang isang taong panayang titig sa akin. Hindi na nga ako makatingin sa kanya ng gusto dahil kung tititig pa ako sa kanya parang tinutusok lang ang puso ko sa sobrang sakit ito. When he delivered his speech in front of everyone, he's giving everyone a hint that he's moving to Paris. Ewan ko ba, pero pakiramdam ko'y ganun ang tono ng pananalita niya. So, do your best, my little sister. Kansaw ni Kuya sa akin. Inirapan ko na siya at sinuntok lang din ang balikat niya. Ouch! Drama niya tatawa na ako. Natahimik na ako takuha ng ilang papeles na nasa mesa ngayon. I will take this with me in Paris. He went quiet too and he leaned back against the table. Are you okay? Kalmadong tugon niya. Napatitig na ako sa kanya at nalingon lang din ang pinto. Nakasarado na ito at kami lang dalawang nasa opisina niya ngayon. I sighed heavily while putting the papers into the big brown folder. The trouble with love. Ngiti niya sabay tango pa. Tumaas ng kilay ko. Tigilan mo nga ako, kuya. Ngiwi ko sa kanya. Mas umayos na siya at naupo na lang din sa ibabaw ng mesa. Cameron, sino bang may-ari ng puso mo? Nahinto ako sa tanong niya at napakurap na. Tumitig na ako sa kanya. Umismid na ako at pumagsak ng balikat ko. In the end, I got defeated with my own feelings. Sometimes it's better to hurt that person who loves you the most than to lie to him. Hindi ka magiging masaya. You cannot be happy and you're just making things too hard for the both of you. Remember? If you truly love the person, learn to let go. Buntong hininga niya at pati na ako. Mahal mo siya kaya binibitawan mo. Pero paano kapag ang taong binitawan mo ay siya nag-iisang tao na kailanman hindi bumitaw sa'yo? Sabay titig niya sa akin. I smirked and shook my head. I remember what I've been through with Vince. It was never easy. Siya naman ang unang bumitaw, kuya, hindi naman ako. I rolled my eyes at him. No sis, I never let go of you. Sa tindi ng titig ni kuya sa akin. Kumunot ng no kung tinitigan siya. He was afraid and in love with you. Naniniwala siya sa iba dahil nakikita niya ito. He knows his mistake and he tried to fix it. Humarap pa siya kay daddy. He is very persistent. Bahagyang natawa si kuya. Hindi ko makuha mga sinabi niya. Nung bumalik sa Paris ka at nagtago, he came in and see dad. Ang lakas nga ng loob niya kay daddy noon kaya tuloy nabugbog ng mga tauhan natin. I was there and I saw him in his own blood. Dad told him to prove himself to you, to us, and to our family. Tatanggapin lang siya ng daddy kapag bumantay na siya sa estado ng buhay natin. Naparunok ako at nangilid ng luha sa mga mata ko. I thought, no freaking way, kuya. Iling ko. Ayoko maniwala sa kanya. Yeah, it's hard to believe, right? His dad talked to dad for one reason. Mahal ka ni Vince. Sobra. Pero matigas si daddy, sis. He told them that you've lost JC. Yun din naman ang gusto mo mangyari noon. Ang hindi pa alam sa lahat na buhay ang anak mo. Ang anak ninyo. Mabilis kong pinunasan ng luha ko at dinukot ang panyo ko. Look at him now. Ang taas na ng abot niya. But before this, he went to dad again and tried to ask for you. Pero hindi pa rin bumigay si daddy sa kanya. Until one day we saw how he grew and managed his own empire. Konti na lang yata tatapat na siya sa kagustuhan ni daddy. Ngiti at tango ni kuya. It was impressive. He's really doing good and the bidding? Damn it. Ako lang naman ang bidder. Nautusan lang ni daddy. Sabay taas sa mga kamay niya sa ere at napailing na nakangiti.
Napanunok na ako at uminit ang pisngi ko sa inis at galit. Pero natawa ko sa itsura niya. Parang handa na siya sa malakas sa suntok na gagawin ko sa kanya. Ang sama mo talaga, kuya. Suntok ko sa balikat niya. Akalain mong painting mo lang naman yon. It went to $1 million. He smirked and laughed so hard. Nanlilisik na mga mata ko. Hindi na nakakatawang ginawa nila kay Vince noon. Dad is so bad. Kung sana tinanggap lang niya si Vince ay hindi na sana ako naghihirap ng ganon. Don't blame Dad. Mahal ka ni Daddy. Haplos niya sa balikat ko. I know, kuya. Anyway, I'll see you at the top tonight. Wear your best dress. Humakbang na siya at lumabas na ng silid. Naiwan akong tulala sa sarili. Pakiramdam ko akong talo rito. Nasabi na sa akin ni Samuel ang iilan ng bagay tungkol sa kanya noon. I was not interested to listen not until he showed up and became a father to JC. Nagbukas ang puso ko, tinanggap ko siya. Nagpatawad at nagpaubaya. Pero ngayon, ang malaman na kahit papaano hinarap niya si Daddy noon, ay mas nagpalusaw ng puso ko. He never let go. He did all his best to prove himself to my dad, to my entire family. When he did the bidding on my portrait, he did it because of me. Because he still loved me. Hindi dahil kay JC dahil hindi naman niya alam noon na buhay ang anak namin. Mabilis ko nang kinuha ang mga gamit ko at lumabas na sa silid. Hinanap agad siya ng mga mata ko. Mr. King, si Vince? Kaalis lang niya, Miss Cameron. Well, if you hurry up. I never listened to him anymore and just hurriedly walked towards the elevator. Makailang pindot pa ako nito para makababa. At nang bumukas na ito, ipatakbo pa ako lumabas ng building. Pero nahinto lang din ako na makitang pagdaan ng sasakyan niya sa harapan ko. Yaya, si JC? Tanong ko agad sa kanya na makapasok sa kondo. Nasa rooftop na, Ma'am Camlin. Sinama na ni Kim. Napaawang na bibig ko. Bakit lahat ng pamilya ko nandito? Pakilagay ito sa kwarto, Yaya. Wait lang. Sabay bukas ko sa brown envelope. Paki-photocopy ako ng birth certificate ni JC, Yaya. Tapos ilagay mo na lang sa mesa ng kwarto ko, okay? Opo, ma'am. Kinuha na niya ito at pumasok lang ako ng banyo. I need JC's birth certificate copy for the will and testament that Vince's attorneys made. For file reason. I tried to ring Vince but he never answered. 3 tawag na sigurong ginawa ko pero wala pa rin. Hanggang sa tumunog ng cellphone ko. Si Kim ito. Hello, Kim? Where are you? Ikaw na lang hinihintay namin, ha? Oo, I'm coming. Kala ko naman kasi nasa kondo pa si JC kaya umuwi ako. By the way, ba't ba nandito lang ang lahat? Nitong tanong ko sa kanya. You will find out soon. Bilisan mo na. Nandito ang lahat eh. Mommy, I love you. Ang boses si JC sa kabilang linya. I love you too, baby. I'll be over soon, okay? Bye. Pinatay ko ng tawag at mabilis nang nagpalit. I'm on wear simple dress and stiletto. Wala na akong panahon sa buhok ko kaya hi-hi ko na lang. Na makababa ako sa may driver naghihintay sa akin. Kala ko pa naman ako lang din magmamaneho. Si Daddy nga naman. Ganito kasi talaga siya sa akin. Pumasok na ako tumandal ng sasakyan. Nag-iisip ako ng ilang bagay habang nasa loob. After what Kuya has told me, I was enlightened a bit. Mas gumaan ang pakiramdam ko at mas napagtanto ko lang na sarili. Nasusundin ko ang puso ko. And I will see if I can talk to Kurt tonight. Tinignan ko kung kaya ko bang kausapin siya. Alam ko na hindi magiging madali ito. Dahil masasaktan ko lang siya ng husto. Na makarating pumasok na agad ako. May escort na tumabi sa akin papuntang elevator at papuntang itaas. This is the mas kilala sa tawag na rooftop. Ginawa ito ni Lolo sa kasunduan ng great-grandfather ko at ngayon si Daddy na namamalakad dito. Phoenix doesn't exist in our line anymore because of its political issue and illegal connections. Nilinis ni Daddy kaya lahat binago na niya. Tumiwalag na sa Phoenix sa kumpanya. This is now the Hunger Building. Enjoy your night, ma'am. Saad ng isa sa mga staff sa akin bago ko lumabas ng elevator. It was quiet when I stepped out in the rooftop deck. Nilingon ko pang buong paligid at tagtaka na nga ako. Hindi ba dito dapat kami? Bakit wala sila? O baka naman sa kabilang rooftop pa? Tumingala ako tumingin sa katabing rooftop na nandito. Pero lumiwanag ng buong paligid na parang Pasko ang ilaw ng lahat na nandito. At tumugtog ng banda at may kumanta na. Kililabutan ako na marinig ang boses niya. How can I forget it? This is the voice of the person that I fall in love with the very first time. I fell in love with his voice. Second, because it was his physical appearance that caught me first. Nahinto siya ng kanta habang nakatitig sa akin ngayon. He swallowed hard and I did too. My smile widened when I saw him. He looks perfect. Siya ang tayong naisip ko habang nakatayong nakatitig sa kanya ngayon. Napakumpaniin ko kay Daddy at kay Samuel. Patuloy ang tugtog nila at hinihintay lamang si Vince na kumanta. Napakurap pa siya at nagpatuloy na sa pagkanta. Nilingon kong paligid at kitang-kita ko ang lahat na nandito. Dad and Mom are here. Kim and Kuya are here too.
Karga ni Kim sa JC na ngayon nakangiting nakatitig sa akin. Nag-flying kiss pa siya at pabalik din ako sa flying kiss niya. I darted back my stare to Vince. I cannot stop myself from smiling. Wala na yata mapaglalagyan ng ngiti sa labi ko habang nakatitig sa kanya ng gusto. I have come to realization that I was never really over with him. Mahal ko siya noon. Nasaktan man ako at naging bato man ang puso ko sa kanya. Nalusaw naman ito at bumalik lang din ang pagmamahal ko. I actually never stopped loving him. It's just that during those days that I hate him and I wanted to forget him. It wasn't my heart. Hindi puso kundi isip na puno ng galit at paghihiganti sa kanya. The love was still there. Natabunan lang to ng galit at puot pero nandito pa rin ang buong pagmamahal ko sa puso. Cameron. Nahinto ang ikot ng mundo ko nang marinig ang boses ni Kurt sa likod ko. No way! I lost my smile while staring at Vince. Nawala ang ngiti sa labi ko at napaawang lang din ito. Nahinto ng tugtog si Vince at tumayo na siya. Umakyat ang kaba sa puso ko at namulta ako sa sarili ngayon. Ang akala ko, hindi pala. Napatiimbagang na siya at napakarap lang din. Dahan-dahan ko na nilingon si Kurt na ngayon nakaluhod na sa harapan ko. Umingay ang lahat at napatingin ako sa kanila. The smile on their face, the excitement, and the cheers that they've made all for Kurt. I swallowed hard while staring at him. He is smiling innocently, and my guilt is eating me. Cameron Elizabeth Soberano Wilson, the most beautiful woman that I have met. First, I want to say I'm sorry, babe. Naging abala ako sa lahat ng trabaho, and I haven't spent much of my time with you. I'm trying my hardest to meet your family's expectation, pero isa lang napagtanto ko. Hindi mahalagang lahat sa akin to. Kinabahan na ako at namuo ng luha sa mga mata ko. Nilingon ko na si Kim. Si Kuya at si Daddy, all their eyes are staring at me. Pumatak ng luha ko nang mamasdan ko ang mga mata ni JC. Si Vince ang naiisip ko. I looked at him behind me and there he is, standing still, hurt and devastated. My tears fall while we stared. Napayo ko na siya at tumalikod na. Bumaba na siya ng stage at napansin lang din sina Teddy Samuel at iba pa niyang mga kasamang banda sa kanya. They're just material things, Cameron. Ikaw ang mahalaga, Cameron. Kayong dalawa ni JC. I want to be part of your life. Not just now but forever. Cameron Elizabeth, will you marry me? Bumuhos ng luha ko at mas silakpan ko ng bibig ko. Pilit pinigilan ng iyak sa sarili. I cannot say a word. I cannot move and I can't even nod. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dahil iba ang gusto ko ngayon. Iba ang sinisigaw ng puso ko. Go, Cameron! Woohoo! Sigaw ng pinsan niya sa gilid. Nakaluhod pa rin si Kurt at naghihintay ng sasabihin ko. Tinakpan ko ng mukha ko gamit ang dalawang palad at mas umiyak na. I am like a child, crying in vain, crying for something and wasn't really over. Mommy! Tumakbo na si JC at lumapit sa akin at niyakap ko lang din siya na mahigpit. I'm sorry, baby. I am so sorry, baby. Hagulhol ko habang kayakap siya. Tumayo na si Kurt at niyakap ako ng gusto. The three of us are hugging while I was crying so hard. Pakiramdam ko hindi nahihinto pang luha ko. Pakiramdam ko bibigay ng mga tuhod ko. I am lost and yet still lost. I am so sorry, Kurt. Hagulhol ko habang kayakap siya. He hugged me so tight and did not say a thing. Nasa gitna namin si JC. I wiped my tears and then, there he is. I saw, standing behind the closed door. Ang akala ko umalis na siya. Ang akala ko hindi ko na siya makikita. Pero eto siya at nakatayo sa gilid ng patago at nakatingin sa aming tatlo. Tumingala siya sa langit at napayo ko lang din. Mariin niyang pinunasan ng luha niya at tumalikod na. He walked away, away from us, away from everyone. Vince? Mahinang tugon ko. Hindi nga halos lumabas ito sa bibig ko, pero alam kong narinig ni Kurt ito. He looked at me and wiped my tears. He even kissed me in my forehead. Umiiyak din siya dahil namura ng mga mata niya. He hugged me again and JC too. I'm sorry. I'm so sorry. Mahinang tugon ko. I'm sorry, Kurt. Hindi mo kasalanan. Wala kang pagkukulang. I'm sorry. After I ruined this proposal, we left everyone and we are at the other rooftop deck. Tanaw sila sa kabila. Parang walang nangyari, tumutugtog pa rin ang banda ni na Teddy. Umalis na rin sina Mommy and Daddy, pero naiwan naman si JC at si Kim, ang pansamantalang nagbabantay sa kanya. I know that this would happen, pero pinagpatuloy ko pa rin. I can only try because there's no harm in trying. Ngiti niya. Napayo ko ako at napatango na rin. Kurt is like this. He is the easygoing type, cool at heart, caring and very understanding. Behind his smile is his pain. Tinatago lamang nito tinaako sa sarili. He was never selfish. Sa 3 taon namin magkasintahan, binigay niya ang lahat ng pagmamahal niya sa akin at kay JC. I never noticed his heart. I was blinded with bitterness and hate. Pagkatapos ng pinagdaanan ko kay Vince, iisa lang ang tingin ko sa lahat ng mga lalaki. Pero binago niya ang pananaw ko at binuksan ulit ang puso ko.
Lumalaki na kasi si JC at naghanap na siya ng kalinga ng isang ama. And Kurt amicably gave it to JC. He became his father figure and by that, it touched my heart. I know I'm not going to win when it comes to him. Kala ko noon sa kanya pa rin ang puso ko. Nabalot ng ito ng galit at ng puot. But deep inside, I know you still love him. Mariin ko lang pinahiran ng luha ko. Kalmado na ako at nahinto ng iyak ko kanina. Pero eto na naman, nagsisimula na naman ang patak nito. Now I am worried about him. Nag-aalala ako sa sakit na binigay ko sa kanya ngayon. I don't know what else is left to say. Mas mabuting manahimik na lamang ako. Look at you, ang iyakin mo talaga. Sa mahinang tawa niya. Hinaplos na niyang likod ko at maring hinawakan ng kamay ko ngayon. Don't worry about me. Alam ko nag-aalala ka and I want you to be happy. I want you and Jason to be happy, Cameron. Nagtitigan na kaming dalawa at panay lamang din ang patak ng luha sa mga mata ko. Wala nang pagkagulhol ko dahil tahimik lamang ang pagpatak ng bawat luha ko. Hey, I will be fine. Sabay pahid niya sa luha. Follow your heart. Matagal mo nang pinipigilan yan eh. Alam kong pinipigilan mo yan dahil sa akin. Don't be. Yes, I love you. I love you and JC. Kayo naging inspirasyon ko. I want to build a family with you and JC but I cannot do it. Dahil hindi naman ako makakakompleto sa buhay mo. Lately, I've realized that happiness is not about holding the person you love, but giving the person you love their happiness. It is the real meaning of happiness. I want you to be happy. I want your happiness, Cameron, because your happiness is mine. Parang napunit lang ang puso ko sa sinabi niya. My happiness is his happiness too. Umiti na siya at tumango na. I wiped my tears and smiled at him. Kurt, thank you. Ba't bang bait-bait mo? Ismid ko at pinatuyo ng mga luha ko. Bahagya na siyang natawa at napailing na rin. Don't worry. From now on, hindi na ako magiging mabait sa mga babaeng katulad mo. Paparusahan ko ng mga puso nila. Pabiro niyang tawa. Sinapak ko ang balikat niya at mas natawa lang din siya. I will be leaving early tomorrow to Canada. Napahinto ako at napatitig sa kanya. I accepted the job there pero magkikita pa rin tayo at dadalawin ko pa rin kay ni Daisy tuwing babalik ako ng Paris. Napatango na ako at niyakap na niya ako ngayon. He lifted a heavy thing in my heart and that made me a new person again. I wish him all the happiness in life. Sana'y makahanap siya ng tao na para sa kanya. Na matapos kami mag-usap, inihatid niya ako sa kondo. Wala na kasi silang lahat sa kabila at umuwi na. Natagalan pa kasi ang pag-uusap namin na puno ng tawanan. We reminisced about the past and we had fun recalling them. Hindi na namin napansin ang oras at di rin namin napansin na wala na sila sa kabila. Kaya heto, hinatid na niya ako. Hindi na siya bumaba at ako na lang din ang nandito. I waved at him and watched him gone. Tinignan ko ng oras sa relo at alas 9 na ng gabi. Umakit na ako at sumakay ng elevator papunta sa condo unit. Ang dami kong iniisip na bagay habang naghihintay na bumukas ito. Kahit papaano'y gumanang pakiramdam ko. Mahinang hakbang ko at nahinto pa ako sa tapat ng pinto ng kondo niya. Magkatabi lang naman kami ng kondo. I was about to push the button of the doorbell but I stopped myself. Ang dami na nangyari sa araw na to at alam kong nakita niya ang lahat. Huminto ako at umatras na rin bukas ko na lang siya kakausapin. Na makapasok sa kondo, si Yayang nadatan ko sa kusina. Nagtitimpla siya ng gatas para kay JC. Si JC, Yaya? Binuksan ko ng refrigerator at kumuha ng malamig na tubig. Nasa kwarto na, ma'am. Ibibigay ko na rin ng gatas. Si Kim? Nasa banyo po ata naliligo. Kakatapos na nila JC maglaro. Napagod nga ang bata. Ngiti ni Yaya sa akin. Ngumiti na ako, tumarap na sa kanya. Napakong paningin ko sa gatas. Ako na, Yaya. Salamat. Sabay ko ako sa gatas na hawak niya. Nang matapat ako sa kwarto, huminga muna ako ng malalim. Alam kong magtatanong si JC sa akin ng mga bagay-bagay. Matalino siya at halatang nagmana sa amang utak at kay daddy na rin. Mas matalino pa nga siya mag-isip kaysa sa akin. Kaya hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag sa kanya ang nangyari kanina. JC, here is your milk, baby. Ngiti ko. Pero nahinto ako ng hakbang na makita siyang hawak ang birth certificate sa kamay niya. He is not looking at me because he is seriously reading it. Kinabahan pa ako na parang lamig na nakatingin sa kanya. JC? Napalingon pa siya pero nakakulot naman ang noo at umismid pa. Is Tito Vince my real dad? Why is his name in the paper, Mommy? JC, it's, sabay hakbang ko. Hindi ko na tuloy alam kung ano pang sasabihin ko. You are so bad, Mommy. Sa taimtim na titing niya. JC, buntong hininga ko tahakbang palapit sa kanya. Daddy! Binilik niya ang papel sa mesa at tumakbong palabas ng kwarto. Tawag ang daddy niya. Bumagsak na ang balikat ko. Naunahan na ako sa katotohan ng anak ko. Bumukas ang pinto ng banyo at si Kim ito. What's happening here? Where's JC? Nakabalot pa ng tuwalya sa ulo niya, pero nakadamit pantulog na siya. Magkatabi lang ang pinto ng banyo at ang maliit na study table ko, kaya natanaw niya agad kung anong meron dito. Oh my God! JC!
Hakbang niya. Humakbang na ako, tinanap siya sa kabilang kwarto at kusina. Wala siya. JC, baby. Sabay bukas ko sa kwarto niya. Pero wala siya rito, kaya kinabahan na ako. Hanggang sa marinig ko na si Kim. Cameron! Lumabas si JC. Kinabahan ako at agad lumabas ng kondo. Nilingon ko pa ang pinto ng kondo ni Vince at bahagyang nakabukas ito. Pumasok na ako, tinawag siya pero walang tao sa loob. Cameron, si JC. Sumakay ng elevator. Pasigaw ni Kim mula sa labas ng hallway. Tumakbo na ako. Para nagmaraton ng puso ko sa sobrang kaba. Nakita ko pa ng bahagyang mukha niya na umiiyak at panay ang tawag sa daddy niya. Hindi namin naabutan ni Kim dahil sumara na ang elevator. Pinindot ko pa ang kabila na makailang ulit. Cameron! Natataranta na si Cameron kaya binuksan niya ang pinto patungo sa fire exit pababa. May hagdanan kasi rito na pababa. Sa hagdanan ako daraan, Cameron. Sigaw niya. I nodded and did not say a word. I want to cry but I can't. Halos puro kaba ng nararamdaman ko ngayon. Namutla ng lahat sa loob ko at parang wala na ako sa sarili ko. Bumukas na ang kabilang elevator at pumasok na agad ako. Pinindot ang ground floor na makailang ulit pa. I am praying while waiting for it to go down. Ito na yata ang pinakamahabang oras ko sa loob. I know the elevator can take a few minutes pero para sa akin, parang isang buong oras na ito. Ang tagal. Ang tagal-tagal. Nang bumukas ito'y agad ako napatakbo. Nabangga ko pa ang isang babae na nasa lobby dahil sa sobrang pagkataranta ko. Namataan ko sa JC sa labas. Nasa labas na siya at tumatakbo. JC! JC! I saw him running on the side and it seems like he is after for someone. Tumakbo ako ng mabilis dahil nasa gilid na kami ng kalsada. May ilang sasakyan sa gilid at mabilis ang takbo ng iba. Pero kahit anong bilis ang takbo ko, mas mabilis ang takbo ni JC. Bakit hindi ko maabutan ng anak ko? JC! Daddy! Daddy! Sigaw niya. Halos pigil hininga na makita ko ang akmang pagtawid niya. JC! Sigaw ng isip ko. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung may mangyayaring masama sa anak ko. Diyos ko! JC! Daddy! Nahinto ang mundo ko na makita ang papalapit na sasakyan. Nakita ko sa unang bahagi kung sinong hinahabol ng anak ko. Si Vince, ang daddy niya. Napalingon siya dahil sa tawag ni JC sa kanya. Daddy! JC! Sa paos na sigaw ko. Bumagsak na ang mundo ko at hindi ko na nakita ang pangyayari pa sa kabila dahil sabay na dumaan ang malalaking sasakyan sa harap ko. Cameron! Oh my God! Sigaw ni Kim. Bumagsak na ang balikat ko at napapuna sa gilid ng kalsada. My tears are falling. My heart is more broken than my JC. My baby! Vince, POV. Wala na akong pakialam ngayon. I am so furious and I could no longer control my deep anger and emotion. Bumagsak siya sa lupa, pero bumangon at sinuntok din ako. Napailig ako at nagpakawala ng 1, 2, at 3 suntok pa. Tumama ito sa mukha at katawan niya. Hayop ka! I'm going to kill you! Mahigpit ang hawak niya sa kamay ko at pilit na tinanggal ito sa leg niya. If no one will stop us now, I will definitely going to kill him. At wala na akong pakialam pa. Pinagkalat niya sa lahat na may nangyari na sa kanila ni Cameron. Pinagtatawanan kong iilan kong kabarkada. Pero hindi ako nakinig sa kanila. I believed in Cameron. Mas naniwalat na naigang pagmamahal ko sa kanya. Pero sa pool party, mas pinamukha ni Randall sa akin kung ano ba ang kakayahan niya. We fought there and did made such a mess. Ang lakas pa ng loob ng mami niyang baliktarin ang sitwasyon at nagpa-blotter pa sa mga polis. Nakiusap pa si daddy para iurong ang demanda. I was grounded and all my cards and allowance stopped. Wala na akong pakialam pa. Mabubuhay naman ako para kay Cameron. Yun lang naman ang mahalaga. Kahit pa puro insulto narinig ko mula sa tita Arlene niya, wala akong pakialam. Pero dinamay pa rin ang negosyong hinawakan ni Papa. But I had enough. Naniwala ako sa matibay na ebidensya ni Randall na sila na ni Cameron, na may plano na ang bawat pamilya nila sa isa't isa. Ilang beses din ako nagpabalik-balik sa bahay nila. It's always her tita Arlene. Her hurtful instincts and harsh words belittling not just me, but my entire family. Pinakiusapan na ako ni Daddy. Wala raw akong mapapala kay Cameron. Delikado na raw ang bawat pamilya ni Randall. So I kept my distance but I'm still looking at her from afar. Pero ngayon, ang malamang buntis siya at tumalo ng puso ko. Umaasa ako na sa akin to. Pero napuno ng galit at nangunang ibang bagay sa isip ko. Kaya hindi ako sigurado at nasabi masasakit na salita sa kanya. Cameron is pregnant, Randall. Ngayon sabihin mo sa akin na hindi ikaw ang ama. Suntok ko sa mukha niya. Bumalat din siya ng suntok at nagsuntukan na nga kaming dalawa. Wala na akong pakialam kung maliligo kami sa duguan namin mga mukha ngayon. Hanggang sa nanghina na siya at hindi na lumaban pa. Susuntok pa sana ako sa huling pagkakataon, pero bahagya na siyang natawa at mas lumalakas ang din ang tawa niya. Ang gago mo, Vince! At sa akin ka pa talaga naniwala. Wala nangyari sa amin ni Cameron. I just did this to ruin you. Mas napakayom ka mauna ako at mas sinuntok na siya ng todo.
Wala na ako maramdaman ngayon dahil nabasag ng puso ko dahil sa mga binitawan kong salita kay Cameron kanina. Vince! Sabay hawak ni Daddy sa katawan ko. What is wrong with you? Galit na tugon pa niya. What the hell is happening here? Oh my God! Ang mami ni Randall. Natawa na si Randall at nanlisik na mga mata ko sa kanya. Kung hindi ako hawak ni Daddy ngayon, tiyak mapapatay ko na talaga siya. You will pay for this. Sigaw ng mami ni Randall sa akin. Umalis na sila at kinalalagad na ako ni Daddy pabalik sa bahay. Pilit nilinis ni Mommy ang mukha ko at panay ang iyak ko. I don't know what to do with you, Vince. Ililipat kita sa Davao at doon ka mag-aaral. Sabi ng kanyang daddy sa kanyang mommy. Hindi kasalanan ng anak mo. Kung hindi ginugulo ni Randall sila ni Cameron, hindi mangyayari to. Hindi sila pwede. You can have anyone, Vince. Wag lang si Cameron. Sigaw ni Daddy. Dad, I want to. Sinubukan kong gawin ang gusto ninyo. Naiintindihan ko naman yun, Dad, but not this time. Buntis si Cameron at ako ang manang dinadala niya. Nahinto si Daddy at napatras si Mommy. Umalis na ako sa bahay. I was kneeling in front of our Tita Arlene's house. Panay ang ko ng sorry kay Cameron. Panay ang load ko at pag umakaawang makausap siya. They did not bother looking at me at all. Wala na akong pakialam ngayon, ang mahalaga lang sa akin. Makita si Cameron at masabi ko nagkamali ako sa mga binitawan kong salita sa kanya. I'm sorry, baby. I'm so sorry. Tinapik pa ang balikat ko ni Samuel at mukhang nalilito siya sa mga nangyayari. Pumasok siya sa loob at napayuko na rin ako. Makailang ulit na siyang lumabas para ipatayo ako pero ayaw ko. Ayaw ko hanggat di ko nakakausap si Cameron. It was probably the longest and most painful kneel I had in my life. Buong araw at gabi yata ito hanggang sa umulan na. I did not feel the pain that I have. Wala akong pakialam sa sakit at pasang nasa katawan ko dahil si Cameron lang ang gusto ko makita. Pero nahuli na rin ako dahil umalis na pala siya. Hindi pa nga ako naniwala at ako pa mismo pumasok sa loob. Her Tita Arlene is crying and Tito accompanied me around. Tsaka lang ako naniwala na wala na siya. Umalis na si Cameron. Wala na. Pero hindi pa rin ako sumuko. Gumawa ako ng paraan para masundan siya sa Paris. Lumuhod ako sa harap ni Daddy at nagmamakaawa na. I promised him that I will do my studies well and excel. Pupunta niya lang ako ng Paris para makita at makausap ko si Cameron. He was hesitant, but in the end he gave in to my needs. Ang lakas pa ng loob ko na humanap sa ama ni Cameron. Unang tapa ko pa lang sa labas ng gate ng bahay nila, nanliliit na ako sa sarili ko. I have nothing to offer to her and to her family. Wala akong may pagmamalaki na kahit anumang kundi sa puso at pagmamahal ko. Alam ko nagkasala ako at tatanggapin ko anumang parusang ibibigay niya. Ano, kaya mo pa? Saad ng isa sa mga tauhan nila. They've all gathered in circle. Panay ang suntok, tadyak at sipa nila sa katawan ko. Pero hindi ako lumaban sa kanila. Cameron, mahinang tugon ko. Sa huling sandali siya pa rin ang sinisigaw ko at gusto ko siyang makita. Binuhat nila ako at ipinasok sa madilim na bodega. Pinaupo ako sa silya. Malamig at nakatali ang paa at kamay ko. Kung mamamatay man ako ngayon, gusto ko munang makita si Cameron at makahingi ng tawad sa kanya. Kaya hindi ako sumukot nilakasan ang loob ko. She is pregnant and she needs me. Nag-angat ako ng tingin nang marinig ang pagtikim ng ama niya. He is standing tall like a god in front of me. He is furious too. Nakikita ko rin ang galit at poot sa mga mata niya. Ang lakas din ng loob mo, no? What's your name again? Buong boses niya. Vincent, sir. Pikit mata ko. Hindi ko na kasi halos makita ang pagmumukha ng ama niya dahil sa namamagana ang kabilang mata ko. Umikot lang siya at nagpakawala pa ng isang malakas na suntok sa mukha ko. Serves you right. Hindi kita matatanggap para sa anak ko, Vince. Mahal ko po si Cameron. Sa pilit hiningang tugon ko. Then prove yourself, son. Simple. Kapag pumantay ka na sa estado ng pamilya ko, baka sakaling pwede ka na sa anak ko. I am so disappointed at you. You hurt her so much. Patunayan mong sarili mo at kapag may naaabot ka na, bumalik at makiusap ka ulit sa akin. Baka sakaling tanggapin na kita para kay Cameron. Napaubo ko at dugo lang nilang lumabas sa bibig ko. Ayokong umalis ng Paris na hindi nakakausap si Cameron. Gusto ko siyang makita. Gustong gusto ko. She needs me. Cameron needs me. At least let me see her, please. Buntis siya at ako ama ng dinadala niya. Pagmamakaawa kong tugon sa ama niya. Natahimik siya at napatiimbagang na. I know her dad is furious right now. Kahit naman siguro sinong ama, ganito rin ang gagawin para sa anak nila. Kaya naiintindihan ko ang lahat. Naiintindihan ko ang bawat galit niya sa akin ngayon. She lost the baby kaya umuwi ka na sa Pinas. He walked away from me and felt devastated and broken. Kulang pang sakit na natamo ko ngayon kumpara sa sakit na naramdaman niya. Kasalanan ko. Kasalanan ko kung bakit nawala ang bata. Nagsumikap ako at nag-aral ng mabuti. I want to become a better person for her. Gusto ko na sa ikalawang pagkakataong matanggap na ako ng ama niya at ng pamilya nila. It was never easy for me. Teddy and Cameron's brother was such a bully, but I accepted it and did not fight back. Dahil alam kong kasalanan ko naman, kaya wala akong karapatan na lumaban.
hanggang sa isa-isang nabot ko ng mga gusto ko. So this is how it feels like when you are at the top. You can order your people, you can manipulate the game, and you can make everything possible because of money. You can do everything because you are the boss. The second attempt still a rejection, but I did saw her from afar. Wala pa rin nagbago sa kanya. Naliban nga lang na mas gumanda siya at mas naging kabigha-bighani na. I promised to myself that I will be a better person, a way more better person for her. But I was too late again. She rejected the proposal that I offered. Gusto ko sana direkta sa kanya pero nahihirapan ako at natatakot ako na umiwas siya at mas lumayo na. So I have decided to tie up to her father's company in Paris. So, do you think you can handle it? I can certainly will, sir. He stared at me seriously. I thought I would be losing the game but I was surprised when he signed it in front of me. Konti na lang, malapit na ako. Konting hakbang na lang, pakikita ko na rin siya ng totoo. Then the perfect came together with Teddy. It is the island that needs to be developed for tourism spot. Pinaglaanan ko ito at sinabi niya rin sa akin na bibisita si Cameron sa isla. Kasal kasi ni Mia at siyang napiling gumawa ng wedding dress niya. I was so excited and I cannot wait to see her again. Kaya imbes na sa susunod na linggo pa dapat sana kami sa isla, binago ko ng schedule naming dalawa. Isang bata ang pumukaw sa atensyon ko sa may dalampasigan. He was running along the side and was giggling and laughing at his own. Maingat ko siyang sinundan dahil walang ibang nakasunod sa likod niya. Pakiramdam ko nawawalang bata, pero hindi naman ito nababahala. Hanggang sa lumingon na siya sa likod at tinawag na niyang yaya niya. Hey buddy! Palapit ko sa kanya. But my heart flicked, like it was magic. He looks like me when I was his age. Nahinto ako sa harap niya at tinitigan lamang din siya. He looked at me as if I were someone that he knew. But then again his little brows furrowed. What are you doing here at this hour? Titig ko sa mga mata niya. Lumakas ang tibok ng puso ko nang mamasdan ko ito. It's like I'm looking into a mirror. Pero kakaibang nakikita ko sa mga mata ng bata. Ang mga mata ay ang mga mata ng isang taong minahal ko. Tumikim ako tumayo na at ngumiti sa kanya. What's your name, little bud? J.C. Vincent Soberano Wilson. Ngiti niya. Parang may kung anong bumara sa lalamunan ko at kinabahan ako. Posible kaya na? No way. There is no freaking way. Napalood ako at maiging pinagmasdan ng mukha niya. He resembles like Cameron. May pagkakahawig ang mukha nilang dalawa. Why are you here? Wala ka bang ibang kasama? We were playing hide and seek and I guess I hide too well. I cannot find my way in. Kibit balikat niya. Napangiti na ako. How come he is so clever and acts like a big one? How old are you? I'm 5 and I was born on April 10, 2017, Paris. Bumagsak na ang puso ko. Lalong lumakas ang pintig ng puso ko ngayon. Kung buhay man ang anak namin ni Cameron, tiyak ko na siya ito. Napakurap siya at gumiti lamang din. What's yours? In his perplexed manner while staring at me. I cleared my throat and my heart melted. Napakurap pa ako na makailang beses habang nakatitig sa kanya. He is character and is so precautious at his age. It's Vince. Lahad ko ng kamay sa kanya. He moved his head to each side and stared at me seriously. Alam ko nag-iisip siya. I am a stranger and he is just getting precautions of me. Buds. And what do you do? How can I trust you? You are a stranger to me. Sa taas ng kilay niya. I smirked nicely at him. He is my son. I know your mom. I said confidently and smiled. Who's my mom and why do you know her? Mas napangiti na ako, tinawi lang din ang buhok niya. Medyo natabunan na kasi magagandang mata nito. Your mom is Cameron Elizabeth Wilson, right? I know her. We're friends. And I know your uncle Teddy Clint, Wilson de Lavine. Magkasama kami sa trabaho. Pareho kaming engineer. Sa kalmadong tugon ko. Tumango na siya at gumiti na. So, can I call you Tito Engineer? Sure. Mas gumiti na ako at mas gumaan ang pakiramdam ko sa kanya. Tito Engineer, do you know where is the cemetery here? Where dead people sleep? Yes, but before, I think you need to go home now. I am sure hinahanap ka na ng mami mo at nag-aalala na yun sa'yo. Humawak na agad siya sa kamay ko. My heart melted again. Parang lukso ng dugo ang nararamdaman ko sa kanya. Can we play dinosaur while you walk back home? Sure, little bud. Let's play. Sabay buhat ko sa kanya. For the first time in my life, ngayon lang ako naging buo. Medyo natagalan pa ang laro namin habang pabalik sa bahay nila. And if I'm not mistaken, they're probably staying at her Tita Arlene's house. Binaba ko na siya dahil gusto niyang maglaro sa alon. At dinosaurs daw kaming dalawa. I love his personality. Napalaki ni Cameron siya ng maayos at masayahing bata. I felt so guilty I did not see him grow. I felt so hurt that I did not see him when he was a baby. Pakiramdam ko kasalanan ko ang lahat dahil lihim siya sa akin ni Cameron. Isa lang ang gusto kong gawin ngayon, ang makita siya, mahawakan man lang at mayakap.
I know it's not going to be easy. I know she hates me and I know it's probably like hell when she sees me. Tita Vince, can you visit me again tomorrow? Ang munting boses niya. I will, son. I will visit you. Yumakap niya siya sa akin at niyakap ko siya ng husto. Namuo ang luha sa mga mata ko. I have missed a lot in his life. I have missed a lot of him, pero sisiguraduhin ko na hindi na ako mawawala sa kanya sa pagkakataong ito. As expected, it was never easy. She hates my guts. Umaliwala siya at umiiwas. Iniiwas niya si JC sa akin. Pero hindi ako susuko. Kahit paanong pilit niyang sabihin na hindi ko anak sa JC, hindi na ako atras sa kanya at sa anak ko. I know she is in a relationship with Kurt. Alam ko yon dahil panay ang sunod ko sa kanya noon. When her dad approved the joint project for Paris, I know that he was giving me his hint. Take an action, Vince, or else mawawalan lang lahat ng pinaghirapan mo. Hindi ko hawak ang puso ng anak ko. Kung mahal mo siya, pursue her more. I leave it up to you, son. Tapik niya sa balikat ko at umalis na. I will pursue her, alright. Hindi ako hihinto hanggat hindi ko ulit nakukuha ang puso niya. When I kissed her, it reminds me of how wonderful life is to be with her. I've missed her so much. I miss every bit of her. Nang tumugon siya sa halik ko'y alam kong ako pa rin ang nasa puso niya. Hindi na mahalaga sa akin ang mga nangyari pa. I just want her back. I want her and JC in my life. I want them. Mahal kita, Vince. Sa abot hiningang tugon niya. It's like fireworks. Kahit pa hindi niya sabihin ito'y damang-dama ko ito sa bawat tugon ng halik ko sa kanya. Mas yumakap ako na mahigpit sa katawan niya at hinalikan siyang muli. When I plunge into her face for the final time, I am making sure that a life will be made. I know it sounds selfish, but this is the only way I can think of this time. I want her and JC. I want them in my life. Choose me, Cameron, please. I feel like I don't exist when Kurt is with him, Cameron. Gusto kong kunin ang anak ko pero gusto ko kasali ka. Pagmamakaawang tugon ko. I'm sorry, Vince. I'm really sorry. Ang akala ko okay na kami pero hindi pa pala. I am left broken again. Hindi ko alam kung paano kang pupulutin ang basag sa puso ko. Pero hindi pa rin ako susuko. Sa tuwing nakakita ko sa JC kasama si Kurt, nadudurog ang puso ko. I know I'm lacking as a father. Nag-uumpisa pa lang ako para sa kanya, pero parang mahihirapan na naman ako. It was late when I arrived at the rooftop. Kinuha ko pa kasi ang pinagawa kong singsing na ibibigay ko kay Cameron. I will try to propose. I will make it slow for JC to accept me. Alam kong mahihirapan at malilito ang bata. He thought that I am dead. He thought that his real dad is dead. Hindi ko sinisisi si Cameron sa desisyong ito. Ito lang din sigurong paraan niya noon para sa bata. But JC is precautious and he knows. He can sense it. Bro, tapik ni Teddy sa balikat ko. Ano, pwede ka ba? Kanta ka? May magaganap ba? Still the one na kanta. Kaya ba? Bahagyang tawa niya at napailing pa. Nilingon ko ang paligid at nandito ang lahat ng pamilya ni Cameron. JC is with Kim and the rest are on their respective tables. Hinanap ng mga mata ko si Cameron pero hindi ko makita. Umupo ako at kinuha ang gitara. It's been a while that we haven't played. Someone will propose tonight. Naisip ko baka sa wala magpo-propose sa girlfriend niya. Noong handa ng lahat at nakapatay ng ilaw, pumasok na siya. Simula ng tugtog at kumanta na ako. When the lights turn on, my heart beats constantly. Si Cameron? It's Cameron. Kinabahan man ako'y pinagpatuloy ko ang kanta. Pero nahinto ako nang tumitig siya. There is a glimmer on our stare. Her eyes twinkled. Her smile was priceless. We stared and I know it. Tumayo ako at nahinto. Nagtaka siya pero nakangiti lang din. Pero napunit lang ang puso ko nang lumuhod si Kurt sa likod ng bahagi niya. He is proposing. He is offering his heart to her in that ring. Parang bumagsak ang mundo ko at hindi ko nakayanan to. Umalis ako at iniwan ang lahat. Pero sa elevator pa lang parang may bumulang sa tenga ko. No, I can't afford to lose her. I can't afford to lose them. How can I live without Cameron? How can I live without Cameron and JC? Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Bumalik ako at pinagmasdan lamang sila. Matagal bago nakasagot si Cameron. Hanggang sa umiyak na siya at tinakpan ng mga mata niya. It may sound so stupid but I'm thankful that she did not accept the proposal. Yumakap si JC sa kanya at nagyakapan silang tatlo. It hurts. It hurts so much watching them. Nakita niya ako. Hindi ko natiyas at pinunasan ang luha ko. I am staring at her and I know she can't see me. I love you, Cameron, baby. Sa nangungusap ng mga mata ko sa kanya. Bumalik ako sa kondo at inayos ang lahat ng mga gamit ko. I will be flying back to Paris in a few days. Babalik din sina Cameron at Jace sa Paris kaya sasama ako. I have organized everything there. May bahay na akong binili at malapit lang din sa bahay nila at sa trabaho. I will hold a new project there. Mas mabuting pagtuunan ko ito ng pansin. After I fixed myself, I took out the engagement ring in my pocket. I stared at it. I don't know when is the right time to give this to her.
Ayoko namang ibigay ito ngayon dahil kakatapos na ng eksena nila kanina ni Kurt. Ibinalik ko ito sa bulsa at tinignan ng oras. Bukas pa ang flower shop. Humakbang ako para magpagawa ng disenyo ng bulaklak para bukas. I will arrange a delivery for Cameron and some goodies for my son. I can actually call them but I want to go down and check some. Gusto ko rin kumuha ng iilang bulaklak at ilalagay ito sa balkonahin niya. Patawid na ako sa pedestrian crossing. Umilaw ng pulat na sa kalahati na ako ng kalsada. Patakbo na sana ako nung marinig ko ang tawag ni JC sa akin. Daddy! Daddy! I looked behind me and there he was, running towards me. Umakyat ng kaba sa puso ko na makita ang papalapit na sasakyan. It is a parent's instinct to save their young. Tumakbo ako palapit sa kanya at agad hinila mga kamay niya para malapit sa akin. Daddy! It was probably the most frightening moment in my life. It was so close. Konting-konti na lang at mabuti na lang mabilis ang takbo ni JC palapit sa akin at agad kong naabot ang kamay niya. My tears fall while hugging him so tight. Halos lumabas na ang puso ko sa sobrang kaba. Nahinto ang truck sa harapan at bumusina ito. Binaba ang driver ng bintana ng side niya at napasigaw na. I glared at him. If I am not holding my son, I might have punched him on the face. Daddy! Habol hiningang iyak ni JC. Yes, baby. Why did you run like that, bud? At niyakap ulit siya. You are my daddy. I have read it in my birth certificate, Tito Vince. Your name is written on it. Why, daddy? Why? Hinalikan ko ng noo niya at niyakap ulit siya. Galit ko pang tinitigan ulit ang driver ng truck at agad namang umalis ito. Naiwan kaming nakatayo ni JC sa gitna ng daan. Nahinto pa ang ilan. JC! Sabay kaming napalingon ni JC sa tawag niya. Napatayo siya mula sa pagkakaupo at patakbong humakbang palapit sa amin. She's crying. My baby Cameron is crying. JC! Yakap niya agad sa amin. Cameron, I'm sorry baby. I am so sorry. Hagulhol niya. Kinapapa niyang katawan ni JC siguradong okay ito at saka hinalikan at niyakap muli. Mommy! Kumalas na si JC sa akin at lumipat ng yakap sa mommy niya. Niyakap ko na rin na mag-ina ko. I don't know what happened and I don't know how the JC found it out. But him seeing almost got hit by the truck, I felt I'm gonna die too. Yung pakiramdam na parang namamatay sa harap ang mahal mo, hindi ko kaya. Hindi ko kaya mawala ni kahit isa sa kanilang dalawa. Mariin kong pinunasan ng luha sa mga mata ni Cameron at hinalikan ng noo niya. I did the same thing for my little man. Daddy, lawak ng ngiti niya. Napangiti na ako at gumaan ang pakiramdam ko. Don't run like that again. Don't even do that, anak. Halik ko sa noo niya at mas ngumiti na siya. I thought you're going to leave, Daddy, kaya hinabol kita. Lumipat siya ng yakap sa akin at kinarga ko na. Yumakap na rin si Cameron sa katawan ko at hinalikan ko ng mariin ang mga mata niya. Puro ng luha itong nakatitig sa akin. May takot sa mga mata niya at alam ko kung anong klaseng takot ang mangyayari kanina. Shh! It's alright, baby. We are alright. Hinalikan ko ng mga mata niya, ang ilong at pababa sa labi niya. Her hands are hugging us, me and JC. While our lips are kissing like there is no tomorrow. Wala na kaming pakilampas sa mga tao sa paligid, sa traffic ng mga sasakyan, sa busina nila, at kay JC na ngayon tumawa na. I kissed her more and threw trust more inside her mouth, seeking and caressing a wonderful warm touch of her tongue. I love you, baby. I love you. Matinding titig ko. I love you too. Sabay pahid ng luha sa mga mata. I kissed her once more and then darted our stare to JC. I love you, baby. Halik namin dalawa kay JC sa pisngi. Ayusin mo nang mabuti sa gilid. Tugon ko sa wedding designer ko. Napatingin ako sa salamin at halata na talagang tiyan ko. Hindi ko na maitatago pa ito. Sinuot na niya sa akin ang petticoat at kasunod ang damit ko ngayon. Lumawak ang ngiti ko sa labi. Ang cute ko. You look so beautiful, Cameron. Si Kim, nalagay agad niya sa gilid ang bulaklak. Nilingon. Ayusin mo nang mabuti sa gilid. Okay ba? Super ganda mo nga ang blooming. Tumulong na siya sa pagkakaayos nito. Hindi ka talaga makapaghintay ha? Tipid ng ngiti niya. Sa akin habang tinitingnan ang mukha ko. So, anong gender ng bata? Taas kilay niya. Umikot na ako at gumiti. I was so excited with all the precautions. Took a test. Gusto ko lang kasi makasiguradong okay ang baby at lahat ng nasa loob ko. Mabuti nilang kompleto siya at okay ang lahat. Sumineryoso ang mukha niya at tatawa ko. I don't want to tell her but I guess I was left with no choice. Hindi ko talaga matitiis ang kambal ko. Kambal ba? Kinang ng mga mata niya. No! Sabay iling ko. Ibibigay ko sa iyong korona ng kambal dahil ayoko. Sabay ikot ko ulit. Ayoko rin ng kambal. Bigay na lang natin kay ate. Sa malakas sa tawa niya. Buntis din kasi ang ate nila. Come on, Cameron. Pagdadabog niya. Natawa na ako.
Ang sarap inisin ng kakambal ko. Mommy, si JC. Yes, baby? Higpit na yakap at taliko sa kanya. Daddy gave this for you. Napanguso ko tinanggap ito. Isang maliit na puting box. Binuksan ko agad ito. May maliit na note sa ibabaw. Kaya ito muna ang una ko nabasa. Baby Cameron, remember this? I kept this for years. Thank you for all the wonderful memories, my girlfriend. And hello, my wife. I love you. P.S. Is it a girl? I can't wait. Napangiti ako ng mamasdan ito. This is the bracelet that I had given him that night in the tree house. Pero pinapersonalize na niya ito at bawat beads ay yari sa ginto. May letrang bawat isa at kasama ng pangalan namin dito at kay JC. Kumulat pang noo ko dahil may 4 na bakante na para sa pangalan. Kaya tinawagan ko siya. Patakbong umikot sa JC dahil hinahabol na siya ni Kim at lumabas na sa kwarto. Hello baby. Malambing na boses niya. Are you ready to be tied up with me? Wala ka nang kawala. Umatras ka na habang maaga pa. Bahagyang tawa ko, taas kilay pa. Kahit pa ipagtabuyan mo ko, hindi ako bibitaw sa'yo. Lumundag ang kilig sa puso ko at napangiti na akong lalo. Wala nang mapaglalagyan ng saya sa puso ko. Kompleto na ako. Kompleto na ito. This wedding is special. Kahit pa kami lang pamilya lahat ng nandito, we actually want the wedding to be done in the Philippines. Pero gusto niya muna na mauna kami magpakasal dito bago sa Pinas. It is only the immediate family that are here. Ang buong pamilya niya at pamilya ko. At kasama na rin ang ilan sa pinsan ko. Do you like it? I do. Pero bakit may bakanting 4 pa? Walang nakasulat eh. Pero okay na rin. Magandang design. Thank you. That 4 is a reserve. 3 na lang pala nagmamayari na sa isa. Ha? Nalito pa tuloy ako sa sinabi niya. The baby in the tummy. Sa kanya yan at may 3 pa. So we need 3 more kids to complete our family. Natawa na ako. After all, it was all for the initial name of our family members. Nakakaloka talagang utak ni Vince. It is the same with JC. They've got the same thinking. I shook my head while caressing my tummy. Is it a girl? Malambing na tanong niya. Secret, hindi pwede. He groaned in the line and laughed. I'm coming there. Hoy, hindi pwede. I am about to say more but the line went dead. Pinatay na niyang tawag at napailing akong lalo. I turned around and looked at the mirror again. Sinuot ko na ng bracelet na bigay niya. It's like a simple type pero kulay ginto na nga lang ang lahat. Cameron baby. Agad yakap niya sa likod ng bahagi ko. Humarap ako sa kanya at yumakap lang din sa leg niya. Hindi ka talaga makakapaghintay ano? Taas kilay ko. I looked at him and it looks perfect. He is wearing a full white tuxedo. Gusto ko kasi puti lahat kaya nakakikibagay na siya sa gusto ko. No, I can't. I just can't wait. Dampi ng halik niya sa ilong ko. We stared at each other with our smiles and then he kissed me again. His kiss was never boring at all. It is never boring and it will never fade. It's always sweet like it's always the first time for us. I love you. Mahinang bulong niya. I love you too. Dampi ko ng halik sa labi niya. And by the way, it's a girl. So prepare for trouble. Bahagyang tawa ko sa niya. Imbes sumalik siya sinapalood na siya sa harap ko at pumailalim na sa petticoat ko. Vince, what the... Ramdam ko lang kiliti niya sa hita ko at ang gapang ng kamay niya patungo sa tiyan ko. He kissed my tummy and hugged me inside. Nakakaloka at nakikiliti ako. Kaya panay ang tawa ko ngayon. Daddy, what are you doing? Ang boses si JC ang nagpataranta sa aming dalawa. Agad lang ding napatayo ang ama niya. Humalakak na ako ng tawa. Hindi ko na nakayanan kaya wala na ako masabi maliban nga lang sa tawa ko ngayon. Your dad is fixing mom's petticoat. Agad na tago ni Kim. Sumenyas pa siya tinaas ang kilay niya sa aming dalawa ni Vince. Umayos ang tindig si Vince at namula lang din ang mukha niya. Come on, bud. Let's go. Karga niya rito at humakbang palabas ng kwarto. Pero bago pa man niya sinira ito, ngumuso muna siya ng halik sa akin at ganon din ako. I took a deep breath and smiled while Kim shook her head. Ang baliw niya talaga, no? Itini at pumasok na ng banyo. Nilingon kong muli ang sarili ko sa salamin. I am happy and contented now. I saw the young Cameron in me. She was once in love. Broken and devastated, but life is full of surprises. Hindi matatapos ang ikot ng buhay mo habang nababuhay ka pa sa mundo. So learn to forgive and to forget. If you were once broken, don't lose hope because in life, a broken heart can remain unbroken too. And whatever troubles that life has given us, at the end of the line, everything happened. After our love always survive. Now we are a happy family. Everything happens for a reason. You will realize that without overcoming those obstacles, you would never realize your strength. Maraming salamat sa nagsubaybay ng kwentong The Handsome Engineer's Downfall.